Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Gaano man kahaba ang pasensya ng isang tao, huwag pa rin natin itong sasagarin. Dahil kapag napagod ang isang tao sa pag-unawa at pagmamahal sa atin, magsisisi tayo sa huli. Ikaw ka barangay, pasensyoso ka bang tao? Dear Papa Dudut, lahat naman siguro tayo ay dumaan sa pagiging tanga sa pag-ibig, hindi po ba? Pero sa kwento na ibabahagi ko ay iyon na yon ang eksaktong pinagdaanan ko sa buhay. Kaya nga napasulat agad ako sa programa ninyong Barangay Love Stories. Dahil may sa ilang beses na rin po akong nakarinig na mga kwento ng pag-ibig na masasabi kong epic fail ng dahil po sa katangahan. Pero ganun talaga, parte yun ng buhay at kahit naman kailan ay hindi naging kasalanan ang umibig. Ako nga pala si Shelly, 29 years old at taga Metro Manila. Hindi ko na lamang sasabihin kung saan eksakto at meron akong isang anak na binubuhay ko sa pamamagitan ng pag-online selling. Bago pa lamang ako sa trabahong ito, magdadalawang taon pa lamang ako rito, pero kumikita naman ng desente at nasusubaybayan ko pa ang paglaki ng aking anak. Importante para sa nanay na katulad ko na matutukan ang anak ko dahil mahal na mahal ko siya. Dalawa na lamang kasi kami sa buhay pero noong mga panahon na yon ay meron pa namang siyang tatay. Ang dati kong kinakasama na nagngangalang Junior Papa Dudut. Anak ng tinapa naman, oh. Napakasalaula talaga ng lalaking yun. Junior! Junior, halika nga rito! Halika nga, dali! Ano ba yun, Shelly? Kita mong nasa CR pa yung tao eh. Storbo ka naman eh. Kanina ka pa nasa CR, ah. Huwag mong sabihing nakatulog ka na doon. Para naman tanga eh. Siyempre, tawag ng kalikasan. Ano pa bang gagawin ko sa CR, Aber? Tawag ng kalikasan, kalahating oras ka na doon. Ay, nako. Bakit mo ba kasi ako tinawag? Makasigaw ka sa pangalan ko. Akala ko na paano ka na dyan eh. Paano kung hindi mapapasigaw? Sige nga. Tingnan mo tong baunan mo. Inaamag na rito sa bag mo, oh. Oh, grabe ka naman sa inaamag. O bakit, hindi ba? Tingnan mo nga maigi. Kulang na lang tubuan na ng ugat tong mga amag dito sa baunan eh. Ilang araw na ba to rito, ha? Ni hindi mo man lang mailabas para hugasan. Napakasalaula mo talaga. Para yan lang eh. Sa nakalimutan ko, magagawa ko. Sa katrabaho mo yan bilang babae, di ba? Dapat ikaw na yung kumukuha at naglalabas ng baunan ko sa bag eh, para ikaw Naririnig mo ba yung sinasabi mo? Oo, naririnig ko. Bakit ka ba kasi sumisigaw? Tanong-tanong ka pa nakakapikon ka. Simpleng bagay lang iaasa mo pa talaga sa akin. Bakit? Imbalido ka ba, ha? Wala ka bang mga kamay? Meron naman, di ba? Nakakalimutan ko nga kasi. Hindi katwiran yon, Junior. Tsaka ang dami-dami mo na kayang nakakalimutan. Hindi lang naman itong baunan mo. Pati mga marurumi mong damit na kung saan-saan mo iniiwan. Ano? Nakalimutan mo rin damputin para ilagay sa labahan? Ganun na nga. Sige. Sa susunod, makikita mo na yung mga damit mo sa basurahan. Oy, wag naman ganun, Shelly. Anong wag ganun, Shelly? Ganun yon. Kasi,
Iisipin ko na ayaw mo na sa mga damit na yon kasi iniwan mo lang kung saan-saan. Kaya itatapon ko na. Bakit ko pa mapahihirapan ng sarili ko na paulit-ulit kang paalalahanan ng napakasimpleng bagay na yon? Sa makakalimutin ka kamo di ba? O di ganun na lang para mas madali. Para ka namang ewan eh. Ako pa talaga ngayon ng parang ewan? O sino pa ba? Alam ka namang ako o yung anak natin. Dinami mo pa talaga rito yung anak natin na walang muwang, no? Kasi naman. Kasi naman mukha mo dyan. Ay, Junior naman. Kailan ka ba magiging responsable? Alam ko naman na ako yung babae sa pamamahay na to. Pero napapagod na din ako. Baka akala mo madali lang yung trabaho namin bilang nanay at may bahay, ha? Sinasabi ko sa'yo na hindi. Kaya sana, tulungan mo naman ako. Please lang. Please lang, huwag ka nang magpasaway. Daig mo pa yung anak natin sa pagiging isip bata Papadudot rider si Junior ng isang online selling app na palagi nagdi-deliver sa bahay namin. Tapos nagkagustuhan kami at doon na nga nagsimula sa aming relasyon. Noong una ay masasabi ko na ayos pa. Kumbaga spoiled ako kay Junior, prinsesa ang turing niya sa akin. Ngunit noong nabuntis niya ako at nagsama sa isang bubong ay doon na nagbago ang lahat. Hindi naman sa sinisiraan ko ang dati kong kinakasama pero nang dahil sa pagli-live-in naming yon ay higit ko siyang nakilala. Kung ano ang ugali niya, paano talaga siya manatili, mga gawi at napatunayan ko na hindi pala talaga siya perpekto. Gwapong-gwapo kasi ako sa kanya noong nililigawan pa lamang niya ako. Siyempre pabibo ang loko pero nasa loob pala ang kanyang kulot. Laki tuloy ng pagsisisi ko na nagpabuntis ako sa kanya. Pero hindi pa rin doon natatapos ang kalbaryo ko. Dahil may pagkasumbongero rin si Junior. At ang lagi niyang pinagsusumbungan ay walang iba kundi ang nanay Roning niya, Papa Dudut. Nako, singilan na naman pala ng renta ng bahay. Kasya pa kaya itong natira sa pera namin? Wala pa pala kaming pambili ng bigas at gatas ni baby. Paano kaya to? Tapos... Shelly! Ay, teka! Shelly! Buksan mo tong pinto! Shelly! Shelly! Nako, ano na naman kayang ginagawa ng magaling na nanay ni Junior dito? Shelly! Ano ba? Shelly, buksan mo tong pinto! Alam kong nandiyan ka! Ay, huwag mo akong pagtaguan, babae ka! Andyan na po, Nay! Buti naman pinagbuksan mo na ako ng pinto, ano? Akala ko aabutin ka pa ng siyam-siyam eh. Magandang umaga rin po, Nay. Walang maganda sa umaga, ha, Shelly? Ikaw talaga na babae ka, no? Akala mo kung sino ka umasta eh. Namumuro ka na talaga sa akin. Bakit na naman po? Ano pong ginawa ko sa inyo? Sa akin, wala. Pero nagsumbong lang naman sa akin ang pinakamamahal kong si Junior na inaway mo na naman daw siya. Dami mo raw sinabi sa kanya. Tinawag mo siyang tamad at salaula. Pati ba naman po yun? Sinumbong pa talaga niya sa inyo? O kanino pa ba magsusumbong ang anak ko? Sa akin lang naman kasi akong nanay niya, hindi ba? Alam ko naman po yun, pero... Peruhin mo mukha mo. Ano? Hindi mo ba ako papapasukin? Dito mo na lang ako sa labas kakausapin, ganon. Kahit kailan talaga napakabastos mong babae ka. Pasensya na, Nay. Hindi ko na kayo naalok na pumasok sa loob eh. Kayo kasi, tuloy-tuloy salita nyo. Pasok na po kayo. At baka mapagkamalan pa tayo ng kapitbahay na nag-aaway. Pabayaan mo sila na pagkamalan tayo para malaman nila kung gaano ka kasamang kinakasama. Paano na naman po ako naging masama? Inaapi-api mo lang naman yung anak ko. Hoy, Shelly, kaisa-isang anak namin na lalaki si Junior. Dala-dala niyang ngalan ng namayapa kong asawa. Pinalaki namin siya ng maayos, inalagaan ng husto. Ni ayaw ko ngang padapuan sa lamok nung sanggol pa yan eh. Tapos gaganyanin mo lang rito sa pamamahay niyo. Wala po akong ginawang masama kay Junior. Tsaka tama lang naman yung mga sinabi ko sa kanya. Dahil yun naman talaga ang ginagawa niya rito sa bahay namin. Kaya nga ikaw ang babae eh. Dapat ikaw ang pumuno sa pagkukulang ng anak ko. Hindi yung isusumbat mo sa kanya yung mga bagay na yon. Di po ba dapat tulungan kami? Hindi pa ba sapat na nagtatrabaho ang anak ko sa labas?
Bakit? Pagdating dito sa bahay niyo, gusto mo siya pang pagtrabahuin? Eh kung tutusin, gawain mo na lahat yan. Di mo na dapat iaasa sa kanya. Ay, kawawa naman sa'yo yung anak kong yun. Buti na lang talaga hindi kayo kasal. Dahil kung makamando ka sa kanya, akala mo yata mag-asawa na kayo no? Hoy, Shelly, baka nakakalimutan mo kung saan ka dapat lumugar. Ayus-ayusin mo lang talaga. Papa Dudut, grabe po ang dinanas ko sa kamay ng nanay ni Junior. Naiyak na lamang tuloy ako at nagdamdam dahil sa mga paratang niya at pangiinsulto sa akin. Doon ko napagtanto na napaka-OA ng damuhong Junior na yon sa mga pinagsasabi niya sa nanay niya. Dahil nagawa niya pa talagang mag-imbento para lalo akong mapasama sa mga magulang niya. Kung tutusin ay hindi yun ang unang beses na nagsumbong siya sa nanay niya. Pero yun ang unang beses na sinugod ako ni Nanay Roning na galit na tipong kita ko na ang ngala-ngala sa kakangalngal niya sa akin. At kahit na anong pangangatuwiran ko ay hindi niya pinakikinggan dahil para sa kanya ay kinawawa ko raw ang pinakamamahal niyang anak. Samantalang kabaligtaran noon ang nangyari dahil ako ang mas kinawawa ng kanyang Junior, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, noong pinagbuntis ko ang baby namin ay kinailangan kong umalis sa pinapasukan kong call center dahil masela ng pagbubuntis ko. At dahil priority ko ang aming baby ay nagpaubaya ako. Sinabi naman din sa akin ni Junior na siya na ang bahala sa lahat ng gastusin ganito ganyan. Oo, naniwala ako pero noong nanganak na ako ay doon na nagsimula ang mga reklamo ko sa aking kinakasama. Hindi niya kasi matagalan ang pag-aalaga sa anak namin. Kesyo maingay dahil pala iyak, natural sanggol yun. Gusto ko sana siyang supalpalin ng tanong na hindi ba siya dumaan sa pagkabata kaso'y hindi ko na sinabi dahil baka maging mitsa lamang yon ng mainit-init naming pagtatalo. Tsinaga ko na lamang ang ginagawa ni Junior at umasa na magbabago siya. Nang tumungtong na sa 2 taon ang anak namin, buong akala ko ay magiging responsableng tatay na si Junior pero lalo lamang siyang naging pabaya, Papa Dudut. Okay na siguro tong mga sangkap na nabili ko. Makakagawa na ako ng masarap na tinolang manok na maraming sayote. Oy, sandali lang ito ha. Pusta ko na lahat ng pera ko. Dapat manalo na ako, kanina pa ako inaalat bad trip na Hoy, Junior! Shelly! Anong ginagawa mo rito? Di ba nasa palengke ka? Oo, pero pauwi na ako. At ikaw, anong ginagawa mo rito? Nagsusugal ka ba, ha? Ha? Hindi Anong hindi? Eh bakit may hawak kang baraha? At ano yung narinig ko kamo na ipupusta mo na lahat ng pera mo? Hoy! Hindi ako bingi para sabihin ko sa'yo. Nagkakasiyahan lang naman kami. Wala lang yun. Anong wala? Teka, nasa na yung anak natin? Junior, nasan yung anak natin? Ha? Asan sabi yung anak natin Nandyan lang yun. Teka, nasa na ba yung batang yun? Ayun Diyos ko, Junior! Puntahan mo nga yung anak natin! Baka masagasaan dun sa kalye! Oo, sige. Teka, pupuntahan ko na. Anak naman Sabi ko sa tabi lang kita, di ba? Puisit ka! Napakabaya mo talagang lalaki ka! Aray ko na ba, Shelly? Bakit mo ako binatukan? Tatanong-tanong ka ba talaga? Eh pinabayaan mo lang naman yung anak natin na gumala-gala sa kalye! Paano kung nasagasaan yan? Sige nga! Nagulungan ng truck, ng bus, ng jeep o ng pison! Paano kung inaway yan ng ibang bata? O di kaya nakidnap? Eh di wala na to yung anak! Bobo ka talaga! Aray ko! Nakakarami ka na, ha? Kulang pa yan! Gusto mo damihan ko pa Baka pabayaan mong tatay, Junior! Sandali ko lang iniwan sa'yo yung anak natin kasi namalengke ako ng pananghalian natin. Pero pinabayaan mo na! Uy mo naman!
Wala namang nangyari sa anak natin ah. O kita mo, buong buo pa. Wala kang galos eh. Eh kung mukha mo kaya galusan ko, no? Ha? Tsaka tingnan mo nga yung itsura ng anak natin. Walang tsinelas, walang salawal, tulo sipon. Yung totoo, wala bang magulang ang batang to? Grabe, ewan ko talaga sa'yo. Kahit kailan hindi ka maaasahan. Hoy, pwede bang kumalma ka ha? Pinagtitinginan na tayo ng mga tao. Eksena ka rin talaga eh. Eksena talaga ako kasi nakakabwisit ka. Tsaka ayaw mo nun. Sikat ka na sa kanila. Alam na nila kung gaano ka ka-irresponsableng ama. Papa Dudut, hindi ko mawari kung nasa talampakan ba ang utak ng kinakasama ko o nasa puwet. Dahil masyado siyang kampante sa paggala-gala sa kalye na madungis ng anak namin. Grabe. Saglit lamang akong nawala pero pinabayaan na niya ng tuluyan ng aming anak. Marami akong takot sa posibleng kahinatnan ng anak namin pero pinagsawalang bahala lamang ni Junior. Tinawag pa niya akong OA, hindi ba? Ewan, pero parang kulang-kulang yung kinakasama kong yon. Hindi ko na siya maintindihan at napatanong tuloy ako kung ako bang may problema o sadyang tumanda lamang ng paurong si Junior. Grabe. Ang sakit sa bangs na para bang gusto ko na siyang kutusan ng 1,000,000 beses para lamang maitatak sa kokote niya na alagaan at bantayan ng maayos ang anak namin. Kaya lang ay hindi talaga uso ang pagbabago sa kinakasama ko at sa bawat araw na lang na ginawa ng Diyos ay mas lalo pa siyang lumalala, Papa Dudut. Ano ba yun? Bakit ang ingay naman? Shelly! Shelly, papasukin mo na ako! Kanina pa ako pinapapak ng lamok dito, ano ba? Pag di mo ako pinapasok, hawa sa akin ko tong pinto! Isa! Dalawa! Uisit talaga kahit kailan. Andyan na! Pag muwawa sa akin ang pinto, kung di mukha muwawa sa akin ko! Tatlo! Ayaw mo talagang buksan, ha? Sige, ako na lang magbubukas! Ay! Tinamaan ka na naman ng lintik na lalaki ka! Aray! Aray ko, sakit! Bakit mo ba kasi hinahalikan yung sahig? Tumayo ka nga dyan! Teka, lasing ka ba? Lasing ka, ano? Hindi nakainom lang ako. Inabot ka na ng madaling araw. Nasa inuman ka lang palang damuho ka. Alam mo ba na kanina pa ako nag-aalala sa'yo? Hindi ka nagre-reply sa chat ko. Sinising mo lang ako. Ayaw mo rin sagutin yung tawag ko. Sensya na. Napasarap na kami nun eh. Saka ikaw naman, masyado kang istorbo kasi. At ako pa talaga ang istorbo? Isa nag-aalala lang yung tao. Wala ka naman dapat ipaglala. Ito nga, ayos lang ako. Nagkayayaan lang talaga kaming uminom kanina kasi birthday ng tropa namin. Sorry, di ko nasabi eh. Biglaan kasi. Saka teka, bakit magalit ka? Ako na nga ang dapat galit dito. At bakit naman, ha? Kasi nakakarami ka na ng pagalit eh. Dapat ako naman yung magalit para malaman naman na ako pa rin ang bata sa pamamahay na to. Ako pa rin ang lalaki, no? Ako pa rin ang padre de pamilya rito, kaya ako pa rin ang masusunod. Tabi ka nga dyan! Papasok ako! Ano ka ba, Junior? Saan ka pupunta? Bakit mo binabasag ang mga pinagpaso natin? Alam mo, sumusobra ka na, Shelly. Kung ipeya mo ako para di mo ako kinakasama. Nagtatawa na tuloy ako ng mga barkada ko. Sabi nila, para raw ako di lalaki kasi mas maangas ka pa raw kaysa sa akin eh. Under desire raw ako. Sunod-sunuran daw ako sa'yo. Kaya galit ako! Galit ako! Tumigil ka na, Junior! Baka wala na tayong magamit na plato pag binasag mo lahat yan! Hindi, ayos lang. Sa dahon ng saging na lang tayo kumain. Baka siraulo mo talaga! Siraulo na ako, siraulo. Pero simula sa araw na to, ako na masusunod sa pamamahay na to.
Hindi ikaw! Hindi yung anak natin! Kundi ako! Ako lang! Ah, ganon! Teka! Makikita mong hinahanap mo! Namumuro ka na sa aking lintik eh! Akala mo yata sasantuhin kita, ha? Oy! Anong ginagawa mo, Shelly, ha? Bakit mo... Oy, anong hinahanap mo dyan sa mga drawer? Ito, nahanap ko na! Ano? Sige! Manira ka pa! Basagin mo pa lahat ng pwede mong basagin! Tingnan natin kung di ko to iduldul sa pagmumukha mo! Ano yan, ha? Taser gun ba yan? Oo! Bitawan mo yan, Shelly. Ayoko nga! Ano? Ano? Halika rito! Matapang ka, ha? Halika, dali! Papa Dudut, laruang taser lang naman yon ng anak namin pero akala yata ni Junior totoo yon. Kaya naman pinanindigan ko na lamang at ginalingan ng pananakot sa kanya hanggang lumabas siya ng bahay. Pagkatapos ay pinagsarhan ko siya ng pintuan at doon pinatulog sa labas hanggang mawala ang amats niya. Alas 6 ko na yata siya ng umaga pinagbuksan ng pintuan at naawa naman ako dahil namumutakte ng pantal mula sa kagat ng lamok ang mukha at braso niya. Nakayakap din siya sa sarili dahil nilalamig. Pero in fairness sa kanya, tulog mantika pa rin ang damuho kong kinakasama. Sinipa ko ng ilang beses si Junior para magising at noong dumilat ang kanyang mga mata, ay agad na nanlaki yon sa takot nang makita niya ako. Naalala niya siguro ang nangyaring away namin. Akala niya yata ay sasantuhin ko siya. Agad ko siyang sinenyasan na pumasok na sa loob, bagay na ginawa naman niya. Sinabihan ko siyang kumain ng pagkain na hinanda ko sa mesa at nagmamadali naman niyang sinunggaban yon. Gutom na gutom ang damuho na parang hindi pinakain ng 1 taon. Habang pinagmamasdan ko si Junior, nakaramdam ako ng awa sa kanya ngunit agad yung napalitan ng matinding galit sa tuwing naaalala ko ang mga atraso niya sa amin ng anak niya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, sa hindi ko na mabilang na pagkakataon ay muli kong kinausap ng masinsina ng kinakasama ko tungkol sa mga hinaing ko sa buhay namin na pwede naman sanang maiwasan basta magtino lamang siya. Humingi naman siya sa akin ng despensa at nangako na magiging mabuting provider sa amin ang anak niya. Umasa ako na hindi ko na nga mabilang kung ilang beses kong ginawa. Pero binigo pa rin ako ni Junior, Papa Dudut. Nagsimula na siyang magkulang sa ibinibigay niya sa amin ng anak niya. At hindi lang maliit ang kulang dahil sobrang laki po noon. Siyempre pinaamin ko siya kung saan napupunta ang pera na nawawala mula sa kinikita niya. Doon ko na nga nalaman na lulong na pala sa sugal ang kinakasama ko at isang damukal na rin ang utang niya sa mga lending apps at sa ibang mga tao. Dahil sa kalamang yon ay naggalit ako at nag-away na naman kami ni Junior. Sa sama ng loob ko ay pinalayas ko siya sa inuupahan namin. Anong ibig sabihin nito, Junior? Bakit andito kayo ng nanay mo sa bahay? Ano pa nga ba? Di sinumbong kita sa nanay ko na pinalayas mo ako rito. Ano ka mo? Hoy, Shelly! Sumasobra ka na talagang babae ka, ano? Noong nakaraan, pinatulog mo raw sa labas nitong inuupahan niyo yung anak ko? Pinapakpa nga raw siya ng lamok. Paano na lang kung na-dengue ang Junior namin? Tapos ngayon naman malalaman ko pinalayas mo siya. Yan, sige nay. Pagalitan niyo po yan. O talagang sinulsulan mo pa ang nanay mo, ha? Ako ang kausapin mo, Shelly. Kanina pa ako salita ng salita rito, oh. Nay, sinabi na po ba sa inyo ni Junior ang dahilan kung bakit ko nagawa sa kanya ang mga bagay na yon? Anong dahilan? Sabi na nga ba eh.
Hindi niyo talaga alam na ang laki ng atraso ng magaling yung anak sa pamilya namin. Wala akong pakialam sa mga atrasong sinasabi mo. Ang akin anak ko agrabyado rito. Natural na depensahan ko yan. Bakit hindi niyo po muna kausapin ng masinsinan yung anak niyo bago kayo sumugod dito? Para magkaalaman na. Ikaw ang kailangan kong kausapin kasi sumusobra ka na. Dapat talaga sa'yo sinasabunutan eh. Ha? Aray ko po, Nay! Aray! Tama na po! Anong tama na, ha? Kulang pa nga yan eh. Dapat sa'yo binubunutan ng buhok sa anit dahil namumuro ka na. Kung aapi-apihin mong anak ko wagas, pues ako makakalaban mo. Yung anak niyo ang may kasalanan dito. Kung matinulang ho sana siyang padre de pamilya, hindi kami magkakagulo. Tsaka bakit ho ba kayo nakikialam sa away namin at tinakasama ko? At bakit hindi, ha? Kasasabi ko lang na nanay niya ako, hindi ba? Alam mo, ikaw, panasagot ka talaga ha? Dapat sa'yo tinuturuan ng leksyon! Aray ko, Nay! Tama na po! Yan! Junior! Junior, awatin mong nanay mo! Bahala ka dyan. Inaway mo ako kaya lagot ka sa nanay ko. Anong sinabi mo? Napakadamuho mo talaga! Hoy, Shelly! Hindi mo na talaga nire-respeto ang anak ko, ano? Nakuha mo pa talaga siyang bastusin sa harap ko? Para sa kaalaman mo, hindi ko dinala sa sinapupunan ko ng 9 na buwan ng anak kong yan at isinilang sa mundo para api-apihin lang ng katulad mo! Hindi ko naman po inaapi si Junior! Tsaka away ho namin tong dalawa! Dapat labas na po kayo dun, Nay! Matatanda na po kami! Huwag na ho kayong makisali! Anong matanda? Para sa akin, baby ko pa rin si Junior at walang sino man ang pwedeng umapi sa kanya. Kahit ikaw na kinakasama lang niya! Sa susunod na awayin mo pang anak ko, hindi lang sa bunot ang aabutin mo, Shelly. Huhubaran kita't kakalad ka rin sa kalsada. Sisiguraduhin kong mapapahiya ka sa buong barangay. Tandaan mo yan! Papa Dudut! Ni sa hinagap ay hindi ko akalain na pagtutulungan ako ng mag-ina. Parang sa mga teleserye ko lamang napapanood ang mga ganong klase ng mga eksena. Dahil sa nangyari ay nasaktan po ako. Hindi ko akalain na ang away namin ang kinakasama ko ay makakarating sa nanay niyang basag gulera. Lalo ko lang tuloy napatunayan kung gaano kasumbongero si Junior. Kaya nga simula noon ay iniwasan ko na muna na mag-away kami. Hindi ko rin kinausap si Junior dahil na-stress lang talaga ako. Buong akala ko ay magiging tahimik na ang buhay ko kapag ginawa ko yun, pero nagkaroon na naman ang kasalanan si Junior matapos kong matuklasan na ng babae siya. Muling nabuhay ang galit ko sa aking kinakasama dahil sobra-sobra na ang ginawa niya sa akin. Ni hindi na niya ako nirespeto bilang babae at nanay ng kanyang anak. Kaya upang makaganti ay hinuli ko sa akto si Junior at ang kalandian niyang babae na tendera ng fishball at merienda sa hapon na nasa tapat ng bahay namin. At iniskandalo ko silang dalawa hanggang sa mapahiya po sila. As usual, nakarating yon sa kalaman ng magaling niyang nanay, Papa Dudut. Ano na naman bang ginawa mo, Shelly? Bakit mo na naman pinahiya ang anak ko? Ano ba kasalanan niya sa'yo? Bakit yung hindi yung anak niyo ang tanungin niyo? Para magkaalaman na kung gaano kalaki ang kasalanan niya. Ano ba kasing ginawa mo, Junior? Ay, kasi Nay, Nang babae lang naman yung damuhong yan, Nay. Hindi na niya kami inisip ng anak niya. grabe ka. Natukso lang naman ako, Shelly. Tukso mo mukha mo! Oh, paano hindi man bababa itong anak ko? Skandalosa at basagulero kang kinakasama. Ano ho? Ang sabi ko, skandalosa ka, basagulera, taklesa, maingay! Lagi mong pinagagalitan at pinahihiyang anak ko kaya hindi ko siya masisisi kung humanap siya ng ibang Narinig babae. niyo ba ang sinasabi niyo, Nay? Oo, naririnig ko! Hindi ba ako kailangang sigawan? Paano ako hindi sisigaw? Talagang kinonsinti niyo pa ang kalokohan ng anak niyong yan.
Pinalabas niyo pa na kasalanan ko, kaya nagloko si Junior. Eh kung tutuusin, kasalanan lahat ng anak niyo kung bakit kami laging nag-aaway. Umasa ho ako na magbabago na yung anak niyo. Na magiging mabuti at responsable na siyang padre de pamilya. Pero hindi. Hindi nangyari yon. Sa dami ng atraso niya sa akin na pinalampas ko na lang alang-alang sa pamilya namin. Masisisi niyo ba ako kung mapuno ako? At itong huling kasalanan na ginawa niya, yung pambababae niya, ang hindi ko na ho kayang patawarin. Dami mo namang ate, sa lalaki yung anak ko, magagawa mo. Tayo ang babae, tayo rin ang dapat mag-adjust Ano klaseng katwiran yan? Napakabulok! Aba, bastos ka! Bastos na kung bastos! Pero mas bastos yung anak niya! At ngayon, alam ko na kung kanino siya nagmana. Sa inyo! Kasi bastos din kayo! Sumusobra ka na talagang babae ka! Grabe ka! Ay, aatakihin yata ako sa puso sa'yo! Nay! Nay, ayos lang ba kayo? Mukha ba akong ayos? Kalma lang po kayo. Baka ano pa mangyari sa inyo eh. Ikaw, Shelly naman. Huwag mo na nga sagot-sagutin ang nanay. Huwag mo akong pagsabihan! Kung di yung nanay mo kinakampihan ka kahit mali na ang ginagawa mo! Alam mo, Junior, ayoko na. Ha? Anong ayaw mo na? Ayoko nang makisama sa'yo. Ayoko nang makisama dyan sa nanay mo. Aalis na kami ng anak mo. Magpapakalayo-layo na kami. At hindi mo na kami makikita kahit kailan. Ayoko na sa'yo. Doon ka na sa babae mo para ulo naman niya ang sumakit. Maghiwalay na tayo! Papadudot, nag-alsabalutan ako ng mga damit at gamit namin ng anak ko at hindi nagpapigil kay Junior sa pag-alis sa inuupahan naming apartment. Wala na akong pakialam kahit na umiyak pa siya at magmakaawa ng panahon na yon. Basta ang nasa isipan ko ay makalayo na kami ng anak ko sa kinakasama ko. Dinig ko naman ang boses ng nanay niya na panay pangungutya ang sinasabi. Kaya mas lalo ako naging desidido na ayoko na silang pakisamahan. Hindi ko na kaya. Sinubukan ko namang pero tama na po. Pupunta kami noon ng anak ko sa kamag-anak namin at doon muna tumuloy ng ilang buwan. Blina ko na rin si Junior dahil ayoko na siyang magkaroon ng koneksyon sa aming mag-ina. Alam kong mahirap maging solo parent pero kinaya at kinaya ko para sa aking anak. Para sa akin ay ayos nang mag-isa kaysa may kasama ka nga pero parang wala namang katuwang sa buhay at pagtataguyod ng iyong pamilya. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut. Sana po ay mapili niyong basahin at i-ere sa programa ninyo na Barangay Love Stories. God bless and more power sa inyong istasyon. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Shelly. Ako, gigil na gigil talaga ako sa nangyayari sa kwento natin. O ikaw, kabarangay, kumukulo rin ba dugo mo? Pwede kang mag-iwan ng comment sa ating comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pagkakaroon ng tunay na kaibigan ay isa sa mga pinakamagandang bagay na pwedeng mangyari sa buhay natin. Sila ang mga tao na palagi nandyan sa tabi mo sa hirap man o ginhawa. Ikaw, kabarangay, naranasan mo na ba ang magkaroon ng tunay na kaibigan? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa mga kabarangay ninyo. Ako po si Alicia at matagal na akong tagahanga ng Barangay LS dahil madalas ko po itong napapanood sa Facebook. Tuwing naririnig ko po ang mga kwento ng mga senders ninyo ay tuwang-tuwa po ako kapag naisipan kong magpadala na rin ng sulat sa inyo. Lumaki po ako sa isang masayang pamilya, ngunit nagbago ang lahat nang pumanaw ang papa ko.
At nang dahil doon ay mag-isa akong tinaguyod ni Mama. At sa awa ng Diyos ay nalagpasan naman namin ang lahat ng mga pagsubok. Pero nang mapansin ni Mama na patuloy na tumataas ang presyo ng mga bilihin, pero hindi pa rin tumataas ang sahod niya, dito sa Pilipinas ay naisipan niyang mag-ibang bansa. Lalo na't mag-i-enroll na ako sa college. Sa totoo lang ay natuwa ako nung una dahil ibig sabihin ay magkakaroon ako ng freedom pag nag-college na ako. Ngunit hindi ko inakala na may iba palang plano si Mama para sa akin. Makalipas ng ilang araw, naghanap si Mama ng kasambahay sa Facebook. Sa simula ay tutol ako sa gustong mangyari ni Mama kasi hindi na ako bata at kaya ko namang mag-isa. Pero sinabi ni Mama na mas mapapanatag ang loob niya kung may kasama ako sa bahay habang nasa ibang bansa siya. Kaya napilitan na lamang akong sundin si Mama, Papa Dudut. Nakita ni Mama si Ate Rosalie sa Facebook sa group ng mga kasambahay na naghahanap ng trabaho. Mabait at masunurin si Ate Rosalie at hindi niya kailanman binigyan ng sakit sa ulo si Mama. Maayos din ang pakikitungo niya sa akin kaya halos wala na akong ginawa sa bahay dahil siya na ang nag-aasikaso ng lahat ng mga gawaing bahay. Nang umalis na si Mama papunta sa airport, kami na lamang ni Ate Rosalie ang naiwan sa bahay. Makalipas nga ang ilang araw, sinamahan niya ako sa pagpapa-enroll sa kolehiyo. Nang mga panahon na yon ay naging pangalawang nanay ko na siya. O di kaya ay parang kapatid ko na si Ate Rosalie at habang tumatagal ay mas lalo akong nagpapasalamat na nandyan palagi si Ate Rosalie para sa akin. Alicia, eto na yung bacon na pinapaluto mo sa akin. Ang bango naman. Thank you, Ate Rosalie. Maliit na bagay? Sige na, maupo ka na. Dito na po kayo. Sabayan niyo na rin po akong kumain. Ayos lang ako. Mauna ka na. Sige po, kayong bahala. Nga pala, excited ka na ba sa paparating na pasukan? Naku po, hindi lang excited, kundi super excited. Mabuti naman kung ganon. Alam mo ba, ang totoo niyan, inggit na inggit nga ako sa'yo eh. Ha? Bakit naman? Kasi ni minsan, hindi ako nakatungtong ng kolehiyo. So, ang ibig niyong sabihin? Oo, high school lang natapos ko. Salat kasi sa buhay yung mga magulang ko. Kaya eto, kinailangan ko magtrabaho para sa pamilya ko. Ako na lang kasi inaasahan ng mama at papa ko eh. Naku, Ate Rosalie, wag na po kayong malungkot. Isipin niyo na lang po na hindi natin makikilala ang isa't isa kung nakapagtapos kayo sa pag-aaral, di ba? Kung sa bagay. Alam mo, nagpapasalamat ako na ikaw yung naging alaga ko. Ate naman, anong alaga? Ginawa mo na naman akong bata niyan eh. Magka-college na po ako. Basta. Nagpapasalamat ako na ikaw yung naging alaga ko kasi sobrang bait nyo ng mama mo sa akin. Nako, deserve na deserve niyo po yan kasi ganun rin naman kayo sa amin eh. Eto lang ang sasabihin ko sa'yo Sana makinig ka. Ano po yun? Ipagpaliban mo na muna yung boyfriend na yan, okay? Ate naman eh. Seryoso ako! Marami ako naririnig na kwento na maraming bata ang hindi nakakatapos ng pag-aaral kasi maagang nabubuntis o di kaya nagtatanan. Ibahin niyo po ako kasi wala po sa wishlist ko ang mabuntis. Si ate talaga para na po kayong si mama. Naninigurado lang kasi sigurado ko na akong sisisihin ng mama mo kung sakaling may mangyaring masama sa'yo. Kawawa naman ang mama mo kung sakasakali. Nasa ibang bansa siya nagpapakahirap. Tapos mabubuntis ka lang, 'di ba? Ay nako, ewan ko po sa inyo. Basta ako, hindi na ako makapaghintay sa darating na pasukan. Ay, siya nga pala ate. Thank you ha. Thank you saan? Thank you kasi sinamahan mo ako na mag-enroll noong nakaraan. Ano ka ba? Wala yun. Kung gusto mo sunduin pa kita araw-araw eh. Ay ate, OA ka na ha. Oh, bakit? Ayaw mo ba? Ano ba naman yan? Dito na lang po kayo sa bahay.
Ah, so kinakahiya mo ko, porket katulong mo lang ako, ganun ba yon? Hindi naman sa ganon. Kung ganun, ba't tayo mo sunduin kita? Tinatanong pa ba yan? Wala na ako sa high school, no? College na po ako at kailangan ko nang maging independent. Naks, magka-college ka lang, may pa-English-English ka nang nalalaman. Siyempre naman! Uy, kung may free time ka, turuan mo naman ako ng mga tinuturo sa college. Nang sa ganun maramdaman ko rin na nakapag-college ako. Don't worry, ate. I got you! Yan ang gusto ko sa'yo eh. Alam niyo po, ang dami niyo nang sinasabi. Sabay niyo na nga lang ako kumain dito. Gutom lang yan eh. Mauna ka na, busog pa ako. Ay, ang taray! Sure na ba yan? O sige, kayo din. Ubusin ko na lang tong bacon na niluto nyo. Bango-bango pa naman, oh. Ay, nagbago na nga pala isip ko. Ang dami niyong arte, ate. Kakain ka rin naman pala. Mapilit ka eh. Para sa akin ay parang kapatid o nanay na si Ate Rosalie Papadudut. Nagkakasundo kami sa lahat ng bagay at sobrang saya ko na dumating siya sa buhay ko. Dahil kay Ate Rosalie ay nagkaroon ng kulay ang buhay ko. Mas lalo pang natuwa si Mama tuwing nagvi-video call kami kasi nakikita niya kung gaano kami kasaya ni Ate Rosalie. Masaya si Mama dahil parang pamilya na rin si Ate Rosalie sa amin at ganon din kami sa kanya. Sa totoo lang, Papadudot, ay sobrang swerte namin dahil pakiramdam ko ay higit pa siya sa isang kasambahay o yaya. Ang totoo po niyan ay hindi ko na gaanong nararamdaman ng puwang na iniwan ni Mama dahil nandyan palagi si Ate Rosalie na laging sumusuporta at kasama ko sa pang-araw-araw. Parang siya na ang pumuno sa puwang na iniwan ni Mama noong mga panahong yon. Siya ang naging kakampi ko, kaibigan at tagapag-alaga sa lahat ng oras. Pero syempre kahit na ganoon ay nami-miss ko pa rin naman si Mama. Halos 3 beses sa isang linggo ay tumatawag at nakikipag-video call siya kay Ate Rosalie at sa akin para kumustahin kami at para malaman kung ano ang nangyayari sa buhay namin. Kaya kahit malayo si Mama ay ramdam pa rin namin ang pagmamahal at pag-aalaga niya sa amin. Lumipas ang ilang linggo at mas lalo lamang akong na-excite sa unang araw ko sa klase. Noong high school, hindi ako masyadong napapansin ang mga kaklase ko at wala akong mga kaibigan. Pero ngayon nag-college na ako ay ramdam ko na pwedeng magbago ang lahat ng yon. Nang dumating ang allowance na pinadala ni Mama, sinamahan ako ni Ate Rosalie sa mall para mamili ng mga bagong gamit para sa eskwela. At dahil mahal na mahal ko si Ate Rosalie, syempre binilhan ko rin siya ng mga bagong damit. Ganon kami ka-close, Papadudut. At makalipas ang ilang linggo, dumating na rin ang pinakahihintay kong araw. Ang first day ko sa college. Sobrang namangha ako sa laki at ganda ng mga classrooms namin. Hindi ko inakala na mas malaki pa ito kumpara sa mga naging classroom ko noong high school. Tahimik lamang ako nung unang araw ko sa college dahil ayokong magpaka-trying hard para lamang makisabay sa iba. Sa halip ay taimtim ko na lamang na ipinagdasal na sana may lumapit sa akin at maging kaibigan ko sa araw na yon. At noong nag-lunch break na kami, parang sinagot na nga ng tadhana ang dasal ko dahil habang kumakain ako nang mag-isa sa cafeteria, may lumapit sa akin at nagpakilala. Si Karen. Hi girl! Ako nga pala si Karen. Ikaw yung kaklase ko sa math, diba? Oo. Hello, Alicia nga pala. Nice to meet you, girl. Nice to meet you too. Halika, sabayan mo na akong kumain. Ay, pasa ko dyan. Diet kasi ako for today's video eh. Ah, Anyway, nilapitan kita dito kasi mukha kang mabait at approachable.
Thank you. Ikaw din, hindi ka lang maganda. Mukha ka pang cool kid. Aba, syempre naman. Tingnan mo nga tong school na to, ang daming haggard at tsaka. Ay, sorry. Hoy, huwag ka magalit. Hindi ka kasali doon ha. Hindi ikaw yung tinutukoy ko. Ano ka ba? Okay lang. Anyway, pagkatapos mong kumain dyan, may one-time limited offer ako just for you. Ha? Ano naman yun? Open-minded ka ba? Ano ba yan? Hindi kita maintindihan. O siya, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Tatapatin na kita. Okay? Naghahanap ako ng makakabonding. May bar kasi ako na gusto kong puntahan at naghahanap ako ng kasama. Bar? Ibig mong sabihin umiinom ka na? OMG! Huwag mo sabihin hindi ka pa nakakainom. Parang ganun na nga. De bale, sabi nga nila, there's always a first time to everything. Di ba? Pasensya ka na ha, pero mukhang hindi kita masasamahan dyan. Girl naman! Huwag kang killjoy. Samahan mo na ako. Sige na naman Simulat sa pool kasi, hindi pa ako nakakainom ng alak. Paano kung may masamang mangyari sa akin? Alicia, tingnan mo ako ng maigi. Matagal na akong umiinom. Mukha bang may masamang nangyari sa akin? Wala naman, diba? Tsaka isa pa, sabay naman tayong pupunta dun Hindi kita iiwan, promise. O siya, sige na nga. Magkita na lang tayo pagkatapos ng klase. Ano? Pagkatapos ng klase? Oo, bakit? Huwag kang magpatawa. Haggard at uugod-ugod na tayo kung aantayin pa natin na matapos yung araw na to. So ibig mong sabihin? Oo, pagkatapos mong kumain dyan, aalis na tayo. Naku, pero ayoko mag-cutting classes. Ang OA mo naman. Ngayon lang naman natin gagawin to Maniwala ka sa akin, hindi ka babagsak. Tsaka isa pa, first day of classes ngayon. Puro introduce yourself lang ang maririnig mo ngayong araw na to. Alam mo ikaw, bilib din ako sa tapang mo So, ibig sabihin yan, pumapayag ka na? Oo na. Ay, ayan, sa wakas! Pero ngayon lang natin gagawin to ha. Pangako yan. Pero sandali lang, bukas na ba yung bar na sinasabi mo? Girl, 24 hours yun. Pero yun nga lang, yung sayawan at disco mamayang gabi pa. Pero okay lang yun. At least buong hapon tayong magiinuman at magchichikahan habang hindi pa nagsisimula yung sayawan, di ba? Kung sa bagay. Ay nga pala, Alicia. May ipapakiusap sana ako sa'yo. Ano yun? May extra ka ba dyan? Ha? Kailangan ko kasi ng pera Sige na naman please. Saan mo naman gagamitin? Bibili ako ng Yossi. Ano? Naninigarilyo ka? Oh, ba't mukhang gulat na gulat ka dyan? Walang basagan ng trip. Sige na naman, kahit barya lang. Hindi pa kasi ako nakakapag-withdraw ng pera Ay, sige na nga. Ay, ayan! Perfect! Excited na ako! Bilisan mo na kumain dyan! Pagkatapos kong kumain sa cafeteria, bumili muna kami ni Karen ng Yossi sa isang convenience store bago kami dumiretso sa bar na sinasabi niya. Sobrang kinabahan ako noon, Papa Dudut, dahil ni minsan ay hindi ko pa nasubukang mag-cutting classes o uminom ng alak. Matagal ko na pong ipinagdarasal kay Lord na sana'y magkaroon ako ng mga tunay na kaibigan at hindi na ako maging loner. Pero hindi ko inakala na ang magiging kaibigan ko ay isang taong mahilig uminom at manigarilyo. Unti-unti niyang naipakilala sa akin ang mga bagay na dati ay hindi ko inaasahan na susubukan ko. Pagdating namin ni Karen sa bar, bumili kami ng 2 bucket ng beer. Nung nagkaroon na ako ng amats, pakiramdam ko ay mas lalo kong nai-enjoy ang lahat. Parang mas nag-relax ako at mas komportable. Kaya naman tuloy-tuloy lamang kami ni Karen sa pag-inom hanggang sa pareho na kaming tuluyang nalasing. Nagsimula na rin kaming sumayaw sa bar ng gabi na yon. Nagsinungaling ako kay Ate Rosalie nung mga panahong yon. Nag-text ako sa kanya at sinabi ko na nasa coffee shop ako. Pero ang totoo niyan, nandun kami ni Karen sa bar, umiinom, sumasayaw at nakikipag-usap sa mga cute boys. Nang umuwi ako sa bahay ng gabing yon ay nakatulog na si Ate Rosalie. Kaya dahan-dahan akong pumasok sa kwarto ko
At kinabukasan ay nagpanggap akong walang nangyari at mukhang hindi rin naman nagduda si Ate Rosalie sa akin. Akala ko isang gabi lamang yon ang kasiyahan. Pero mas lalo pang lumala ang sitwasyon, Papa Dudut. Unti-unti ay naging madalas ang pagkakating classes ko para samahan si Karen sa mga gimmick niya. Halos gabi-gabi na kaming sumasayaw at nalalasing sa bar, Papa Dudut. Unti-unti ay hindi ko na nabibigyan ng sapat na pansin ang pag-aaral ko dahil unti-unti na akong nalulubog sa buhay na puno ng bisyo at mga panandaliang kasiyahan kasama ng bago kong kaibigan, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Habang lumilipas ang mga buwan, hindi lang pag-inom ang bisyong natutunan ko, kundi pati na rin ang pagyoyosi at sa puntong ito ay halos bagsak na ang mga subjects ko sa eskwelahan at bihira na akong pumasok. Pero syempre inilihim ko ito kay Mama at kay Ate Rosalie. Akala nila ay nasa school lamang ako buong araw o kaya naman ay gumagawa ng project kasama ang mga kaklase ko. Pero ang totoo ay halos buong araw ako na nasa mga club at mga bar kasama si Karen. Grabe talaga ang impluwensya ni Karen sa akin, Papa Dudut. Aaminin ko na nadala ako sa lahat ng mga bisyo niya dahil hinahangaan ko siya. Maganda si Karen at palaging may kumpiyansa sa kanyang sarili. Kaya naman habang tumatagal ay napapansin ko na palagi ko na siyang ginagaya. Hindi lang sa mga bisyo niya, kundi pati na rin sa paraan ng kanyang pagsasalita, kilos, at pati na rin sa kanyang pananamit. Nagagawa rin ni Karen ang mga gusto niyang gawin dahil parehong nasa abroad ang mga magulang niya. Tulad ko ay pinapadalhan lamang siya ng allowance ng mga magulang niya kaya malaya kaming dalawa na gawin ang mga bagay na gusto namin ng walang nakakaalam, kabilang na dito ang pagyoyosi. Nung una hindi ko talaga nagustuhan ang lasa ng sigarilyo. Ubo ako ng ubo noong mga panahon na yon at pakiramdam ko ay aatakihin ako ng hika. Pero habang tumatagal ay nasanay ako at unti-unti kong nagustuhan ang pagyoyosi. Lalo na kapag may kasamang beer. Halos araw-araw na kaming nagyoyosi ni Karen kaya naging parte na rin po ito ng routine namin. Noong time na yon, inggit na inggit ako kay Karen dahil umuupa siya ng apartment at wala siyang ibang kasama kasi nasa ibang bansa nga ang mga magulang niya. Samantalang ako ay kailangan ko pang mag-ingat at ilihim ang lahat kay Ate Rosalie. Alam ko kasi na kapag nalaman niya na hindi na ako nag-aaral ng maayos at natuto na akong uminom at manigarilyo, panigurado na makakarating po ito kay Mama. Pero habang tumatagal ay mas lalo akong gumaling sa paglilihim at pagpapanggap kay Ate Rosalie para hindi niya malaman ang katotohanan. May isa pa akong chika. Isplok mo na yan, Day! Alam mo ba, nung nasa high school pa ako, pumasok ako sa classroom na nangangamoy yosi. Totoo ba? Oo! At eto yung exciting na part. Ano? Yung mga kaklase kong lalaki yung pinagbintangan ng teacher. Hala, kawawa naman pala. Paano ba naman kasi? Mukha kasing sanggano yung mga lalaki kong kaklase. Kaya ayun, sila tuloy yung napagbintangan na naninigarilyo. Bruha ka nga talaga ng taon. Grabe, hindi ka na naawa. Anyway, change topic na nga lang. So, totoo ba yung sinabi mo na may chimay ka sa bahay nyo? Ang lakas mo maka 12 years old girl ha. Grabe ka naman. Gusto kasi ni Mama na may makasama ako sa bahay habang nasa ibang bansa siya. Yun lang yun. Whatever, wala ka pa rin independence. Pero at least may nag-aasikaso ng mga gawaing bahay, di ba? Kahit na. Sabihin mo nga sa akin, malaya ka bang nakakapagyosi sa bahay nyo?
Hindi. Mismo! Kasi may chimay ka. Tingnan mo ko, malaya ako nagagawa ang lahat ng gusto kong gawin kasi mag-isa lang ako. Kahit ubusin ko pa yung isang kahan ng sigarilyo sa kwarto ko, walang makakapansin at walang magagalit kasi may freedom ako. Oo na, nagyayabang ka na naman. Eh di ikaw na yung may freedom. Ay naku girl, kung ako sa'yo, kausapin mo yung mama mo na paalisin na yung si... Sino ulit yun? Si Ate Rosalie. Oh yun, si Chimay. Ay hala, teka lang. Oh, ba't mukhang hindi ka mapakali dyan? Kailangan kong tawagan si Ate Rosalie. Baka magtaka mamaya yun kung bakit hindi pa ako nakakauwi. Ano ba naman yan? Nakakaloka. Shh, ito na. O Alicia, gabing-gabi na. Hindi ka pa ba uuwi? Ate, pasensya na ha. Pero may kailangan pa kasi akong tapusin na project eh. Oy, napapansin ko na napapadalas na yung project na yan ha. Sigurado ka bang yan ang inaasikaso mo? Baka mamaya kung saan-saan ka na nagpupunta ha? Akin na. Ha? Bakit? Ako na bahala dyan. Ibigay mo na lang sa akin yung cellphone. Ako nakakausap dyan. Sige na nga. Oh, eto. Hello po? Sino to? Si Karen po to, kaklase ni Alicia. Kayo po ba si Ate Rosalie? Oo, bakit? Naku, Ate Rosalie, pasensya na po kayo Pero nasa coffee shop po kasi kami ni Alicia May tinatapos lang kami na project. Ganun ba? Gusto niyo ba sunduin ko na lang kayo dyan sa coffee shop? Ay, naku po, wag na. Nakakahiya naman. Wag po kayo mag-alala. Uuwi na rin po kami mamaya. Sige, basta mag-ingat kayo. Okay po, bye! Hala? Ang bilis mo naman na paniwala si Ate Rosalie. Ako pa ba? Ang dami kasing sinasabi ng chimay mo Panira ng trip. Kaya ayan, ginawan ko na ng paraan. So ano, hindi ka man lang ba magte-thank you sa akin? Salamat. OMG, ayan na! Magsisimula na yung sayawan! Wait lang girl! Bago tayo sumayaw, yosin naman muna tayo sa labas Sige na nga! Dala mo ba yung lighter mo? Ay wala, pero may posporo ako. Halika na nga! Nang mga panahong yon ay sobrang na-enjoy ko talaga ang pagkakaibigan namin ni Karen. Noong high school pa lamang ako papadudot, nilalayuan ako ng mga tao at halos walang nakikipag-usap sa akin pero nang makilala ko si Karen, pakiramdam ko po ay nagbago ang lahat. Para na rin ako naging cool kid. Ramdam ko na may kasama na ako at may taong tumatanggap sa akin. Pero papadudot natapos din ang masasayang araw na yon dahil halos binagsak ko na lahat ng subjects ko sa school. Alam kong kapag nalaman ito ni Mama at ni Ate Rosalie ay tiyak na maghahalo ang balat sa tinalupan. Kaya agad akong lumapit kay Karen para maghanap ng karamay. At hindi na rin ako nagulat nang malaman ko na ganon din ang sitwasyon ni Karen sa eskwelahan. Puro bagsak din ang grades niya at wala itong naipasa na subject. Pero ang kinagulat ko lang talaga ay mukhang hindi man lang nabahala si Karen sa dami ng subjects na ibinagsak niya. Dito na niya inamin na may kakilala siyang marunong mag-photoshop ng school records. Ngunit may kapalit na malaking halaga. Agad ako nagpatulong sa kakilala niya at nagawa rin itong i-photoshop ang mga grades ko. Ipinakita ko ang peking school records kina Mama at Ate Rosalie at sobrang natuwa sila sa akin. Pero ang hindi nila alam lahat ng yon ay isang malaking kasinungalingan lamang. Aaminin ko papadudot na sobrang nakonsensya ako noon lalo na nang magpadala si Mama ng pera para sa enrollment ko sa paparating na second semester. Ang hindi niya alam ay magiging irregular student na ako dahil uulitin ko ang lahat ng subjects na nabagsak ko noong first semester. Habang tumatagal ay mas lalo lamang akong na-stress sa mga pinagdadaanan ko kaya nagsimula akong magyosi sa kwarto ko para maibsan ang kaba ko kahit papaano. At para naman matakpan ang amoy ng sigarilyo, bumili ako ng iba't ibang pabango, perfume, air freshener at scented candle. At para hindi maamoy ni Ate Rosalie ang usok ay tinatakpan ko pa ang ilalim ng pintuan ng kumot
para hindi lumabas ang amoy, Papa Dudut. Alicia! Lumabas ka na dyan! Kumain ka na! Sige po, sandali lang. Yun. Busok. Masama na pinaghihintay yung grasya. Halika na! Andyan na po! Pambihira ka talagang bata ka. Ba't ang tagal mo lumabas ng kwarto, ha? Pasensya na po. May pinapanood lang kasi akong teleserye. Kumain ka na dyan. Pinagluto kita ng adobo. Salamat. Sige, dyan ka na muna. Maglilinis na muna ako. Alicia! Ay, Ate Rosalie naman! Kung makasigaw ka, alam mo na sunugan. Bakit ba? Ano ba kasi yon? Bakit may mga upos ng yosi sa basurahan mo, ha? Patay! At kailan ka ba natutong manigarilyo, ha? Ano? Magsasalita ka, isusumbong kita sa mama mo. Ate! Nagmamakaawa ako sa'yo. Please, sana naman wag makarating to kay Mama. Oh, inaamin ko na. Nagyoyosi ako. Ano ka ba naman, Alicia? Hindi mo ba alam na yung mga ganitong klaseng bisyo, dadalin mo yan hanggang sa pagtanda mo? Maniwala ka sa akin, ikakapahamak mo lang yung pagyoyosi mo kung ipagpapatuloy mo yan. Oo na, promise. Hindi ko na po talaga uulitin. Sigurado na ba yan? Oo, pangako. O siya, sige. Sige na, kumain ka na doon. Mamaya na lang ako kakain. Dito na muna ako. Sige na po. Ay, kung ganun, ako na lang muna lalabas ng kwarto mo. Kailangan ko na malamig na tubig. Bigla ako na high blood sa'yo. Ay, naku, paano ba to? Nasaan na ba yung cellphone ko? Ito. Girl, kumusta ka na? Anong ganap? Karen, may problema ako. Kumalma ka nga muna. Ano ba kasi yun, ha? Alam na ni Ate Rosalie na nagyoyosi ako. Ang tanga mo naman, girl. Paano naman niya nalaman, Aber? Hindi ko naman kasi akalain na halongkatin niya yung basurahan ko dito sa loob ng kwarto eh. Yan ang problema sa mga chimay na yan, eh. Masyadong pakialamera. Ako, yan ang nga ba yung sinasabi ko sa'yo, eh. Mamaya mo na ako sermonan. Hindi ka nakakatulong eh. Teka nga lang, ba't mo ba kasi ako tinawagan, ha? Ano namang kinalaman ko kung nahuli ka ng chimay mo? Ewan, hindi ko na alam. Basta natataranta ako. Ano ba kasi talaga ang problema mo, ha? Sinabi ba niya na magsusumbong siya sa mama mo? Ayun na nga, mukhang wala naman siyang balak na magsumbong. Pero, ewan ko ba, hindi pa rin ako mapakali eh. Kasi sigurado ako na anytime pwede niya akong isumbong kay Mama. Hello? Andiyan ka pa ba? Oo! Malahimik ka nga muna. Nag-iisip na nga ako, oh. O ano, may naisip ka na ba? Shucks! May naisip na ako. Alicia girl, eto makinig ka. Eto ang gagawin mo. Kunin mo yung cellphone ng Shimay nyo at ilublob mo sa tubig para hindi niya mahalata na may sumira ng cellphone niya. Nang sa ganon, hindi na rin siya makakapagsumbong sa mama mo. Ayoko nga! Girl, pag nagsumbong yan sa mama mo, ikaw ang madedehado dito. Sige ka, ikaw rin. Pero kailangan ko ba talagang sirain yung cellphone niya? Ang dami mo namang arte. O siya, eto na, mag-iisip pa ako. Karen, paano kaya kung pakiusapan ko na lang si Mama na paalisin si Ate Rosalie? Wow ha, sobrang original ng plano mo. Parang narinig ko na yung dati pa. Teka lang, saan ko nga ba huling narinig yan? Ay, oo nga pala, sa akin nga pala mismo galing yung suggestion na yon, no? Kaloka ka. Girl, dati ko pa sinasabi sa'yo na masasakal at mawawalan ka lang ng freedom kung kasama mo sa iisang bahay ang chimay nyo. Pero sigurado kung hindi pa alisin ni Mama si Ate Rosalie ng ganun-ganun na lang. Wait, alam ko na. Ano? Kailangan nating siraan yung chimay mo para yung mama mo na mismo magpaalis sa kanya. Kailangan pa talaga natin siyang siraan? Alam mo ikaw, ang dami mong arte. Oo, eto, makinig ka.
Pagmumukain nating magnanakaw yung chimay mo para mawala ng tiwala yung mama mo sa kanya. Pero Karen, Naaalibad para na ako sa'yo. So ano, gagawin mo ba o hintayin na lang natin na isuplong ka ng Rosalie na yun sa mama mo? sige na nga. Okay, ganito, makinig ka. May naisip si Karen na plano kung paano namin mapapatanggal sa trabaho si Ate Rosalie. Sabi niya ay dapat naming pagmukaing magnanakaw si Ate Rosalie para kusa na siyang sisitahin ni Mama. At para mangyari yon ay kailangan daw ilagay ko ang mga importanteng gamit ko tulad ng laptop at wallet sa bag ni Ate Rosalie. At kailangan ko raw itong i-video para maipakita kay Mama. Naniniwala si Karen na magiging epektibo ang plano dahil hindi pa nag-iisang taon mula nang mamasukan si Ate Rosalie sa amin. At tiyak daw na masisira ang tiwala ni Mama sa kanya. Hindi ako sumang-ayon sa suggestion ni Karen kasi alam kong naghahanap buhay lamang si Ate Rosalie. Oo, may mga nagawa akong kalokohan at kabalastugan pero hindi ko na. Hindi ako masamang tao at hindi ko kayang gawin yon. At hindi ko kayang sirain ang hanap buhay ng iba. Kaya sinabi ko kay Karen na hindi ko na itutuloy ang plano namin. Lumipas sa mga araw at mukhang naging okay na naman ang lahat. Hindi na nagsumbong si Ate Rosalie tungkol sa pagyoyosi ko pero patuloy pa rin kami ni Karen sa pagkakating classes at pagpunta sa mga bar at club. Nang mga panahong yon ay gusto ko na talagang magbago pero hindi ko talaga kayang tanggihan si Karen kapag niyayaya niya akong uminom at magyosi kasi nai-enjoy ko naman siyang kasama. At isa pa ang hirap aminin kina Ate Rosalie at Mama na nabagsak ko lahat ng subjects ko noong first semester. Kaya naging irregular student na ako sa second semester. Kaya tuwing naiisip ko yon ay napapayosi at napapainom na lamang ako para makalimutan ko ang mga problema ko. Hindi ko talaga napapansin na unti-unti kong sinisira ang sarili ko ng mga panahong yon. At habang tumatagal, mas lalong dumarami ang tukso sa akin para gumawa ng masama. Lalo na noong nahuli ako ni Ate Rosalie na nagyoyosi sa kwarto. Nang araw na yon ay nagbanta siya na isusumbong na niya ako kay Mama. At dito na talaga ako kinabahan, Papa Dudut. Para na akong masusuka sa nerbiyos ng mga panahon na yon at doon ko na napagtanto na gusto ko talagang isalba ang sarili ko. Kailangan ko nang kumilos sa lalong madaling panahon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nagawa ko ang isang bagay na hindi ko akalain na magagawa ko. Palihim kong nilagay ang mga gadgets at wallet ko sa maleta ni Ate Rosalie. Nang nagkausap na si Ate Rosalie at si Mama, binaligtad ko ang kwento. Sinabi ko kay Mama na sinisiraan lamang ako ni Ate Rosalie at matagal na niya akong ninanakawan. Ipinakita ko kay Mama ang maleta ni Ate Rosalie at doon nakita ni Mama ang mga gadgets at wallet na ako lang din mismo ang naglagay. Mariin namang itinanggi ni Ate Rosalie na may kinalaman siya sa pagkuha ng mga gamit ko. Pero hindi siya pinaniwalaan ni Mama. Nang matapos ang video call, namumula sa kakaiyak si Ate Rosalie at hindi na niya ako nagawang kausapin. Mas pinaniwalaan ako ni Mama dahil ilang buwan pa lamang ang nakakalipas simula nang namasukan si Ate Rosalie sa amin. Kaya mas naging kapanipaniwala ang kwento ko tungkol sa pagnanakaw niya. Ginawa ko po ang lahat ng yon dahil ayokong masira ang relasyon ko kay Mama. Aaminin ko na sobrang bigat sa puso ko at sobrang nakokonsensya ako sa ginawa ko na pagmukhaing magnanakaw si Ate Rosalie. Pero pakiramdam ko ng mga panahong yon ay wala na akong ibang choice. Mahal ko po si Ate Rosalie pero mas pinili kong iligtas ang sarili ko para hindi ako masira kay Mama, Papa Dudut.
Ate Rosalie? Alicia, paano mo nagawa sa akin to, ha? Ate, Huwag mo akong maate-ate! Kasi kung ate ang tingin mo sa akin, hindi mo magagawa yung ginawa mo sa akin. Pinagkatiwalaan kita, Alicia. Parang pamilya na yung tingin ko sa'yo, pero hindi ko akalain na yung taong tinuring kong pamilya, siya rin pala yung tatraitor sa akin. Ate, I'm sorry. Pero wala na akong choice eh. Anong ibig mo sabihin na wala kang choice, ha? Nagbabalak ka kasing sabihin kay mama yung tungkol sa pag-iyosi ko. At kung hindi ko ginawa yung ginawa ko sa'yo, malamang ako yung masisira kay mama. Kaya mas ginusto mo na ako yung masira sa mama mo, ganun ba yon? Alicia, alam mo kung gaano kami kasalat sa buhay. Ako na lang ang inaasahan ng mga magulang ko. Ngayong sinisanti na ako ng mama mo, hindi ko na alam kung saan ko kukunin yung pera para sa pampaopera ng papa ko. Pampaopera? Anong ibig niyong sabihin? May katarata yung papa ko, Alicia. At pinag-iipunan ko na yung pampaopera niya kasi pwede niya tong ikabulag. Pero ngayon na wala na akong trabaho. Hindi ko na alam kung may pag-asa pa na makakita ng maayos yung papa ko. Hala ate, I'm sorry. Hindi ko alam. Pues ngayong alam mo na. Babawiin mo na ba sa mama mo lahat ng mga kasinungaling yung pinagsasabi mo tungkol sa akin? Kung ganon, wala na tayong dapat pag-usapan pa. At huwag kang mag-alala kasi matutupad na yung hiling mo. Aalis na ako dito sa Makalawa. Hinihintay ko na lang yung huling sahod ko at yung kasambahay na tinawagan ng mama mo para pumalit sa akin. Ate, sorry talaga. Bakit? Magagamot ba ng sorry mo yung papa ko? Hindi naman, di ba? Alam mo ba kung gaano kasakit yung ginagawa mo ng maayos yung trabaho mo pero napagbibintangan ka sa isang bagay na hindi mo namang ginawa? Sige na, Alicia, umalis ka na bago ko tuluyang makalimutan na may pinagsamahan tayo. Pero ate... Sige na! Umalis ka na! Nasaan ba si Karen ngayon? Kailangan na kailangan ko siya. Girl, kumusta ka na? Nagawa ko na yung gusto mong mangyari. Ay, sandali lang naman. Kung makapagsalita ka, bakit parang kasalanan ko? At teka lang, hindi kita maintindihan, girl. Ano ba kasing tinutukoy mo, ha? Pinagmukha ko magnanakaw si Ate Rosalie. May papalit na sa kanya sa Makalawa. Ano ba naman yan? Napalayas na nga natin yung chimay mo pero may asungot na naman na papalit. Pero di bali na lang. At least, hindi na malalaman ng mama mo na nagyoyosi ka, di ba? Kung sa bagay, Teka lang, girl. Di ba sabi mo, nawalan na ng tiwala yung mama mo dyan sa chimay nyo? oh, bakit? Eh kung ganon, bakit hindi pa yung pinapalayas na mama mo? Ewan ko. Ayaw niya siguro na naiiwan ako mag-isa dito sa bahay. Sobrang sweet naman pala ng mother dear mo, pero no offense ha, ako nasasakal para sa'yo. Kawawa ka naman pala, girl. Huwag na nga nating pag-usapan to. Relax ka lang. Ito naman masyadong high blood. Pasensya ka na ha. Nainis lang kasi ako sa sarili ko eh. Hindi ko kasi lubos akalain na magagawa ko pala yung mga bagay na ginawa ko. Pero ginawa mo na at wala ka na magagawa dun. Ganito na lang, gusto mo bang mag-celebrate mamaya? Ha? Celebrate? Oo, magse-celebrate tayo kasi sa wakas, na-force evict na yung chimay nyo. Saan mo gustong gumimik? Sagot kita at sagot ko na rin yung Yossi. Wala ako sa mood. Eto naman, gusto mo bang pumunta ako dyan? Dala na lang kita ng beer. At syempre, hindi mawawala ang Yossi. Tigi-isa tayo ng Gusto mo? Hoy, wag ka magkakamali na pumunta dito ha. Hindi pa nakakaalis si Ate Rosalie. Baka mamaya mabuking pa tayo niyan. Ipapahamak mo pa ako kung sakasakali. Ewan ko sa'yo, girl. Basta, tawagan mo na lang ako kung ready ka na ulit pumarty, okay? Kita-kits na lang sa school sa Monday. O siya, sige na. Bye! Lugmok talaga ako noon, Papa Dudut. Parang unti-unti na akong kinakain ng konsensya ko sa ginawa ko kay Ate Rosalie. Kaya naisipan kong pumunta sa malapit na sari-sari store para bumili ng isang kahan ng Yossi at 3 litro ng beer. Umuwi ako kaagad at
ininom ko ng mag-isa yung 3 litro ng beer sa kwarto ko habang naninigarilyo. Umasa ako na kahit papaano'y maiibsan ang bigat na nararamdaman ko. Pero sa halip na gumaan ay mas lalo lamang akong nalugmok at mas lalo lamang akong nakonsensya sa ginawa ko kay Ate Rosalie. Alam ko naman sa sarili ko na hindi ako masamang tao at hindi ko kayang manira ng ibang tao. Habang umiiyak si Ate Rosalie sa kabilang kwarto, hindi ko mapaniwalaan na dahil lang sa kagustuhan kong magkaroon ng matalik na kaibigan at maging cool kid ay nasira ko ang tiwala at pagmamahal ng isang tao na nagmamalasakit sa akin. Nagsimula akong uminom at nanigarilyo sa kwarto ko ng walang tigil. Halos hindi ko na mapigilan ang sarili ko. Sinuot ko na lang rin yung headphones ko habang pinapalakasan ko ang tunog ng music. Nang maubos ko na ang 3 litro ng beer, nakatulog ako sa kama habang patuloy na tumutugtog yung headphones ko. Pero nagising akong bigla nang maramdaman ko na umiinit ang paligid ko. Akala ko nung una ay nananaginip lamang ako hanggang sa napansin kong pinagpapawisan ako. Doon ko na nga na-realize na hindi ko pala napapatay ng maayos yung huling sigarilyo na sinindihan ko. At dahil po dito ay nasunog ang trash bag sa basurahan at natupok ng apoy yung kortina ng kwarto ko. Nagpanik talaga ako noon, Papa Dudut. Sobra kasing bilis ng mga nangyayari sa paligid ko. Hindi ko na alam kung ano ang gagawin ko kaya kinuha ko yung cellphone ko at mabilis na lumabas ng kwarto habang nakatingin ako sa apoy na unti-unting kumakalat sa kortina ng kwarto ko. Hindi ko po maipaliwanag yung takot at kaba na nararamdaman ko ng mga oras na yon. Biglang nag-freeze yung katawan ko habang tinitignan yung apoy na unti-unting kinakain yung kortina sa kwarto ko. Bigla namang lumabas si Ate Rosalie mula sa kanyang kwarto at kitang-kita sa mukha niya yung pagkabigla at pagkataranta noong makita niya ang apoy sa kwarto ko. Mabilis po na kumilos si Ate Rosalie at pumunta sa CR para kumuha ng balde ng tubig at sinimulang patayin ang apoy na unti-unti nang lumalawak. Diyos ko, salamat po. Buti na lang naapula na yung apoy. Alicia, ayos ka lang? Mabuti na lang naagapan natin agad yung apoy. At mabuti na lang talaga walang masamang nangyari sa'yo. Hoy Alicia, magsalita ka nga. Namumutla ka na. Ano, ayos ka lang ba? Ate Rosalie! I'm sorry! Tama na yan. Hindi mo deserve yung ginawa ko sa'yo. Huwag mo nang isipin yon. Ang importante, ligtas ka. Ate, mapapatawad mo pa ba ako? Ang totoo niyan, hanggang ngayon masama pa rin yung loob ko sa ginawa mo sa akin. Pero hindi ibig sabihin nun na kinamumuhian na kita. Siyempre, ayoko namang may masamang mangyari sa'yo. Ate, I'm sorry. Pangako ko, itatama ko na lahat ng pagkakamali ko. Sasabihin ko na kay Mama yung totoo na wala kang kasalanan. Na pakanako lang ang lahat-lahat ng ito. Talaga ba? Gagawin mo yon para sa akin? Ate Rosalie, niligtas mo yung buhay ko. At kung hindi dahil sa'yo, malamang pinaglalamayan na ako ngayon. Ano ka ba? Huwag ka nga magsalita ng ganyan. Ate Rosalie, pwede ba kitang mayakap? Halika dito. Oo naman. Ate, sorry talaga. Patawarin mo ako, please. Huwag kang mag-alala. Pinapatawad na kita. Nga pala, kailangan kong sabihin sa mama mo tong nangyari sa kwarto mo.
Diyan ka lang ha. Kukunin ko lang yung cellphone sa kwarto. Girl, ano ba? Hello? Karen? Asan ka ngayon? Tinatanong pa ba yan? Siyempre nandito ako sa palagi nating tinatambayan. So ano, nagbago na ba isip mo? Halika, join ka! Karen, kailangan ko ng kaibigan ngayon. Asus, ang drama-drama mo naman. O bakit? Hindi ka pa ba nakaka-get over dun sa ginawa mo sa chimay mo? Kalimutan mo na nga yun. Mag-move on ka na. Nasunog kasi yung kwarto ko. Karen, kala ko talaga mamamatay na ako. Teka lang. OMG, paano naman nangyari yan? Hindi ko napansin na hindi ko pa pala napapatay ng maayos yung yosi ko. At dahil lasing na lasing ako, hindi ko rin namalayan na nasusunog na pala yung garbage bag. Teka lang, uminom ka nang hindi ako kasama? Ano ba naman yan, Karen? Parang hawa mo na, puntahan mo na lang ako dito, please! Girl, I'm sorry, pero ang daming cute boys dito sa bar. Sayang at wala ka eh. Karen, ano ba? Utang na loob naman, makinig ka naman muna sa akin! Hoy, ang kapal ng mukha mo para sigawan ako ah. Ano ba problema mo ha? Ang problema ko, hindi ka marunong makinig! Ang kitid-kitid ng utak mo! Ako? Makitid ang utak? Bakit? Kaninong kwarto bang nasunog dahil sa sarili niyang katangahan? Hindi ba't kwarto mo? Talaga ba, Karen? Ngayon mo ba talaga ako pagsasalitaan ng ganyan? Bad trip ka eh. Dito nagsasayo yung tao dito. Panira ka ng amats. Alam mo, kung kaharap lang kita ngayon, malamang kanina pa kita nasampal! At kung kaharap lang kita dito ngayon, malamang kanina pa kita sinabunutan. Huwag mo ako susubukan, Alicia. Ang kapal ng mukha mo para sigaw-sigawan ako. Hoy, FYI lang ha, hindi mo ako chimay. Anong klaseng kaibigan ka, ha? Wala ka na ba talaga natitirang awa? Awa? Paano ko maaawa sa'yo? Eh tatanga-tanga ka. At isa pa, kasalanan mo rin naman yun nangyari sa'yo kaya manigas ka dyan. Sa susunod na makita kita, maghanda ka kasi susunugin kita ng buhay! Ay girl, wag kang ganyan. Pasok sa death threat yung mga pinagsasabi mo sa akin. Baka kasuhan kita, sige ka. Talaga ba? Paano kaya kung sabihin ko sa school yung ginagawa mong pamimeki ng records? Sigurado ako ma-expel ka at makakarating sa mga magulang mo yung kabulastugang ginagawa mo. Kung makapagsalita ka, akala mo naman ang linis-linis mo. Nakinabang ka rin naman dun ah. Hindi mo na pwedeng gamitin yan laban sa akin kasi simula sa araw na to, itatama ko na lahat ng mga pagkakamali ko. Mga pagkakamaling nagawa ko nang dahil na rin sa mga panunulsol mo sa akin. Bahala ka na nga sa buhay mo. Diyan ka na nga. Wala kang kwentang kaibigan! Pagkatapos noon, Papa Dudut, na-realize ko talaga kung gaano kaikli ang buhay at hindi natin alam kung kailan po ito matatapos. Kaya naman minabuti kong itama ang lahat ng pagkakamali ko. Nang sinabi ni Ate Rosalie kay Mama na nasunog ang kwarto ko ay sobrang nagulat si Mama. Pero nagpapasalamat siya dahil pareho kaming ligtas ni Ate Rosalie. Sa mga oras na yon ay inamin ko na rin kay Mama ang lahat, yung pag-inom ko ng alak, yung pamimeke ko sa school records, pati na rin yung pagyoyosi ko. At yun po ang naging dahilan ng sunog sa kwarto ko. Inamin ko rin kay Mama na sinet up ko lamang si Ate Rosalie para siraan siya. Galit na galit si Mama ng mga oras na yon. At kitang-kita ko kung gaano siya na-stress sa mga inamin ko. Nakonsensya ako sa mga nagawa ko pero sa wakas, hindi ko na kailangang pang magtago o maglihim. Sa puntong yon ng buhay ko ay masasabi ko na may kalayaan ako. Kalayaang nagsimula dahil sa pag-amin ko sa katotohanan. Tinapos ko na rin po ang pagkakaibigan namin ni Karen pagkatapos ng huli naming pag-uusap. Wala na po akong naging balita sa kanya dahil pinalipat na ako ng school ni Mama at mula noon ay nawala na siya ng tiwala sa akin kaya mahigpit na niya akong pinababantayan kay Ate Rosalie. Pero kahit na ganoon pa man ay masaya ako dahil magkasama pa rin kami ni Ate Rosalie hanggang ngayon. Nasa college pa rin po ako at kumukuha ng kursong education.
Sa awa ng Diyos ay naipapasa ko ang lahat ng subjects ko at hindi na ako bumalik pa sa buhay na puno ng bisyo at kasinungalingan. Papa Dudut, dito ko na po tatapusin ang kwento ng buhay ko at sana po ay matanggap ninyo ang sulat ko na ito dahil sigurado akong pareho kaming matutuwa ni Ate Rosalie na marinig namin ang aming kwento sa radyo. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Alicia. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Aabangan namin yan sa aming comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pagmamahal ay hindi palaging may kapalit. Dahil mas mahalaga na minamahal mo ng buo at totoo ang isang tao. Kahit ikaw na lang ang lumalaban. Ikaw, kabarangay, kaya mo bang ipagpatuloy ang pagmamahal kahit na ikaw na lang ang naniniwala? Dear Papa Dudut, sa buhay natin ay palaging may isang taong nagbibigay ng kulay at direksyon sa atin. Yung taong ginagawa nating dahilan para maging matatag tayo at magpatuloy na maging malakas. At masasabi ko na walang ibang pwedeng makapagbigay kulay sa buhay ko kung hindi ang nag-iisang anak kong si Marlon. Papa Dudo, tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Selly. 51 years old at nagtatrabaho bilang mananahe sa isang pabrika. Maaga kong nabiyuda dahil namatay sa stroke ang asawa ko. Kaya naman mula noon ay mag-isa ko nang tinataguyod ang anak kong si Marlon. Maswerte ako na may mabubuting tao na handa pa ring tumulong sa akin noon. Pero hindi talaga naging madali ang pagiging single parent ko. Pero kinaya ko para sa nag-iisang anak ko. Dahil wala naman na siyang ibang aasahan kung hindi ako lamang, Papa Dudut. Ma, tulungan ko na po kayo sa pagliligpit nyo dyan sa lababo. Eh, kaya ko na to, Marlon. Asikasuhin mo na lang yung mga natirang bisita mo sa sala. Nakaalis na rin po sila, tsaka nakapaglinis na rin po ako ng mga kalat doon kanina. Ah, ganun ba? Eh, magpahinga ka na muna at hayaan mo na lang akong tapusin ang pagliligpit ko dito. Ma, alam ko po na mas pagod kayo kaysa sa akin. Kaya ako na lang po, hayaan nyo na akong tumulong sa pagliligpit nyo dito. Eh, sige na nga. Punasan mo na lang yung mga bagong banlaw na mga baso at pinggan nang matuyo agad ang mga yan. Ayan lang sa may sabitan ng malinis na pamunas. Sige po, Ma. Thank you po pala sa paghahanda nyo para sa pagtatapos ko ng high school. Wala kang dapat na ipagpasalamat sa akin. Kasi alam mo namang matagal ko na rin plinano to. Ilan buwan pa lang bago ang graduation mo, tinanong na kita kung anong mga pagkain ang gusto mong lutuin ko para sa espesyal na araw na to. Opo. At ang sabi ko po sa inyo noon, ayos lang sa akin kahit hindi na tayo maganda para hindi na kayo mapagod sa pagluluto. At hindi ako pumayag kasi espesyal na araw to para sa ating dalawa. Yung araw na nakapagtapos ka ng high school at natupad mo ang isa sa mga pangarap ko para sa'yo. Ang totoo, Ma, nahiya nga po ako sa inyo eh. Ha? Eh bakit naman?
Kasi po wala naman po akong kahit na anong award na regalo sa inyo. Sino namang may sabi na kailangan mong magka-award para may mairegalo ka sa akin? Narinig ko lang po yun sa mga kaklase ko na honor students. Na ang regalo daw po nila sa mga magulang nila, yung academic awards na natanggap nila sa graduation namin. Akin na nga muna yung pamunas at gagamitin ko muna sa mga kamay ko. Sige po ma, ito. Alam mo, anak, malaki ang regalo na binigay mo sa akin sa araw na to. Ang regalo na nakapagtapos ka ng pag-aaral mo. Kahit po wala akong natanggap na kahit na anong award kanina. Oo naman. Ay, pahawak nga ako nitong mga kamay mo. Anak, hindi mo kailangan na magkaroon ng kahit na anong award o kahit matataas na grade para mapasaya ako. Mas importante sa akin na alam ko kung paano mo pinagsumikapan ang lahat para matapos mong pag-aaral mo. Salamat po ma. Kasi na-appreciate nyo rin po yung effort na ginawa ko para makatapos ng high school. Ay, ako ang dapat na magpasalamat sa iyo, Marlon. Salamat kasi sinuklian mo ang lahat ng ginawa kong pagtatrabaho para sa pag-aaral mo. Salamat sa high school diploma na regalo mo sa akin. Basta ma, pagbubutihan ko pa po lalo ang pag-aaral. Lalo na sa kolehiyo. Pangako po ma, ako naman po ang babawi sa inyo. Papadudot nung nabubuhay ang asawa ko ay simple lang ang buhay namin. Nagtatrabaho siya sa munisipyo at ako naman ay nagdesisyon na maging housewife. Sa asawa ko talagang si Manuel nanggaling ang ideya na yon. Dahil may trabaho din ako noon sa isang hardware shop. Pero nang maging masela ng pagbubuntis ko ay pinahinto niya na muna ako sa pagtatrabaho. Pero ang gusto ko sana noon, bumalik kapag nakapanganak na ako. Pero sumang-ayon na rin ako sa suggestion ni Manuel na maging full-time na may bahay niya. Gusto niya rin na matutukan ko ang pag-aalaga hindi lang sa kanya, kung hindi pati na rin sa anak naming si Marlon. Naging mabuting asawa at tatay ang asawa ko, Papa Dudut. Hindi man kalakihan ang sweldo niya pero nagagawa naming pagkasyahin yon sa lahat ng gastusin dito sa bahay. Pareho kasi kaming hindi maluho ng asawa ko, Papa Dudut. Kaya naman ang gastos namin ay para lang sa mga importanteng bagay o kaya ay sa mga espesyal na okasyon. Simple lang ang buhay namin pero masasabi kong masaya at kontento talaga kaming pamilya. Kaya naman nang mawala si Manuel ay ginawa ko pa rin ang lahat para hindi maramdaman ni Marlon ang malaking pagkukulang sa buhay namin, Papa Dudut. Oh, Marlon, ang aga mo naman yatang nakauwi ngayon. Opo ma, hindi po kasi pumasok yung professor sa last subject kaya yun, cancelled yung klase namin. Sakto ang uwi mo kasi katatapos ko lang din halos mag-bake. Uy, nag-bake po pala kayo ng paborito kong banana cake. Ayos. Nag-request kasi yung ninang Pia mo para sa birthday ng anak niya. Request din daw ng anak niya kaya hindi na ako nakatanggi na mag-bake para sa kanila. Pwede mo nang kainin yung nasa isang tray dahil yan ang first batch na binake ko. Sige po ma, kukuha na po ako dito ha. Grabe naman po ma, napakasarap talaga nitong banana cake na gawa nyo, ayos. Anak, para namang ngayon mo lang natikman ang banana cake na binibake ko. Iba po kasi yung pagkaka-bake nyo ngayon, sobrang sarap. Ma, hingi pa ako ha. Kumuha ka lang sa tray na yan kasi para sa'yo talaga yan. Mauubos ko po yung buong tray na to ma. Kahit ubusin mo pa yan, meron pang extra na tray ng banana cake para sa'yo. Buti na lang at napaaga yung uwi ko ngayon. Masusulit ko yung napakasarap na binake nyo ma. Alam mo,
Kanina ko pa napapansin ha, parang napakasaya mo ngayon ha. May gusto ka bang ikwento sa akin, Marlon? Halata po ba, ma? Hindi lang halata. Kung hindi halatang halata talaga. Ano bang nangyari at ganyan kakasaya? Wala naman po kakaibang nangyari kanina sa university. Pero may gusto po pala akong itanong sa inyo. Ano yon, Marlon? Paano po kayo niligawan ni Papa noon? Seryosong tanong ba talaga yan? Opo, kasi bigla po akong na-curious sa sa love story niyong dalawa. O sige, sasagutin ko na ang tanong mo. Ang papa mo kasi, hindi mahiyain tapos makulit, na parang ikaw. Mahilig siyang magbigay ng mga regalo pero hindi yung mga mamahaling bagay. Kung hindi yung mga simpleng bagay na alam niyang makakapagpasaya sa akin, kagaya ng mga bulaklak na pinipitas niya sa mismong bakuran ng bahay nila, o kaya prutas at gulay mula sa tanim nila, o yung mga pagkain na siya mismong nagluto. Ang effort naman po pala ni Papa sa mga regalo niya sa inyo. Oo, kasi ang sabi niya, gusto niya na lahat ng bagay na ibibigay niya sa akin, totoong pinaghirapan niya. Yun daw kasi ang paraan niya para patunayan na seryoso siya sa panliligaw na ginagawa niya sa akin. Ikaw ba, anak? May napupusuan ka na bang babae na gusto mong ligawan? Po? Ako po? Oo. Ay, ikaw lang naman ang anak ko at nag-iisang kausap ko ngayon dito sa kusina. Sino ba yung babaeng nagugustuhan mo? Kaklase mo ba yan? Hindi po, pero estudyante rin po siya sa university na malapit sa amin. Giselle po yung pangalan niya, ma. Ganda siya. Mabait. May cute na dimple sa magkabilang pisngi niya. Tapos kapag ngumingiti po siya, mas lalo po siyang nagiging cute sa paningin ko. Tsaka mabait po talaga siya. Sigurado ako, magugustuhan niyo po siya, ma. Papadudot masasabi kong maswerte ako sa anak kong si Marlon. Malaking tulong yon para kahit papaano ay gumaan ang responsibilidad na dinadala ko noon. Kasi masipag siyang mag-aral at matyaga sa mga bagay na ginagawa niya. Wala man siyang academic awards na naiuuwi sa bahay o naipapakita sa akin. Sapat na yung alam kong hindi niya pinapabayaan ang pag-aaral niya. Yun naman ang importante para sa akin. Yung nagiging responsable siya sa ginagawa niya. Bukod sa pag-aaral ay mahilig din siyang mag-basketball. Yun na halos ang pinakalibangan niya noon. May mga oras pa nga na dinadala niya sa bahay ang mga kaibigan niya at tuwang-tuwa ang mga ito kapag nagluluto ako ng pagkain, lalo na kapag nag-bake ako ng banana cake. Hobby ko na rin kasi ang pagbe-bake noon kapag may libreng oras ako. At ang banana cake na binibake ko ang pinaka-paborito ni Marlon. Sinabi pa nga ng mga kaibigan niya na dapat daw ay nagbe-business ako ng pagbebenta ng banana cake. Pero hobby ko lang talaga yon, Papa Dudut, kaya hindi yon pumapasok sa isipan ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, hindi madalas magkwento si Marlon ng tungkol sa mga babaeng nagugustuhan niya. Naririnig ko lang sa mga kwentuhan nila minsan na may mga kaibigan niya na nag-uusap kapag nakatambay sila sa bahay. Ang pag-aasaran nila ay tungkol dito. Kaya nang magkwento na sa akin si Marlon ay natuwa talaga ako. Kasi yun ang unang beses na ginawa niya yon. Nararamdaman ko kaagad na medyo malalim ang pagkagusto niya kay Giselle. Kasi iba ang mga ngiti sa labi niya habang nagkukwento tungkol dito.
Papadudot madalas din na hawak niya ang cellphone niya kapag nasa loob siya ng bahay. Nakangiti habang nakaharap dito. Sa 10 oras naman ng gabi ay naririnig ko rin ang boses niya na mahinang nagsasalita at tumatawa. Sigurado akong si Giselle rin ang kausap niya noon. Wala naman akong ibang nakikitang problema at masaya pa nga ako kasi nakikita kong inspirado ang anak ko. Alam ko rin na hindi niya naman pinapabayaan ang pag-aaral niya. Malaki kasi talaga ang tiwala ko sa kanya noon, Papa Dudut. Anong masasabi mo sa sinigang na hipon na luto ni Mama? Masarap, Marlon. Kinilig ka sa sarap, di ba? Parang ganun na nga. Sabi ko naman sa iyo masarap magluto yung mama ko. Mamaya matitikman mo yung napakasarap na banana cake na palagi niyang binibig. Nirequest ko talaga yun para sa iyo. Naku, kapag natikman mo yun, makakalimutan mo talaga yung pangalan mo. Totoo ba yan, ha? Marlon, Oh. baka naman masyado nang mag-expect si Giselle na masarap ang binibake ko na banana cake, ha? Bakit? Masarap naman po talaga, Ma. Ang dami na nga pong gustong umorder at maging reseller ng binibake nyo Kayo na lang po talaga yung tumatanggi sa kanila. Alam mo naman na hobby ko lang ang pagbibake na ginagawa ko, Marlon. Pareho po kayo ng mommy ko, tita. Mahilig din po siyang mag-bake. Talaga? Ano yung madalas na binibake ng mami mo? Chocolate brownies and muffins po, tita. Pero hobby lang din po niya ang mag-bake kasi ayaw niya rin po na gawing business yun eh. Alam mo, sa totoo lang kasi, magastos din gawing business ang pagbibake. Malaki-laking puhunan ang kailangan namin kung gusto talaga naming simulan yun. Marami ring oras ang makakain sa bawat araw namin. Nabanggit din po yan ni mommy, tita. Pareho naman daw silang may maayos na trabaho ni daddy kaya hindi niya pinupush na gawing business. Tsaka ayaw niya rin daw po na bawasan pa ang budget na para sa bahay o sa pag-aaral ko. Kaya nga sabi ko kay mommy sa oras na makatapos ako ng pag-aaral at magkaroon ng regular na trabaho, ako mismo ang magpapatayo ng bakery para sa kanya. Nakakatuwa ka naman, Giselle. Bakit yun naman po nasabihan, tita? Kasi bumubuo ka na kaagad ng mga pangarap para sa magulang mo. Sa panahon kasi ngayon hindi lahat ng kabataan ganyan mag-isip. Pero ayos lang naman sa akin kasi alam ko na iba na talaga ang kinasanayan ng mga tao ngayon. Magkakaiba nga po ang paniniwala ng mga tao pagdating sa bagay na yan. Basta para sa akin po, obligasyon pa rin naming mga anak na suklian lahat ng naging sakripisyo ng mga magulang namin. Sana dumami pa ang mga anak na kagaya mo. Kasi hindi lahat ng magulang nagkaroon ng oras na makapag-ipon para sa sarili nila. Yung iba, binuhos ang oras at buhay nila sa mga anak nila. Pero para sa akin naman, hindi ko naman inoobliga si Marlon na tulungan ako sa oras na makatapos na siya ng pag-aaral niya. Pero sinabi ko rin naman po sa inyo na gusto ko rin makabawi sa inyo, Ma. Nakwento rin po ni Marlon sa akin yung mga pangarap niya para sa inyo, tita. Talaga? Ano naman ang nakwento ng anak ko sa'yo na tungkol doon? Yung plano niyang pagbili ng malaking bahay para sa inyo, pagpapalago ng negosyo niyo, tsaka pagkuha ng sasakyan, para kayo naman po ang maihahatid at sundo niya. Ay naku, nakakatuwa talagang marinig yan mula sa inyo ng mga kabataan. Siguro, para sa akin lang ayoko naman na itali ng mga anak ang buhay nila sa pagtulong sa mga magulang na kagaya ko. Kayo ang responsibilidad namin hanggang sa tumanda na kayo at magkaroon ng sariling mga buhay. At kahit anong mangyari, responsibilidad naming mga magulang ang sarili namin. Papadudot masasabi kong magandang dalaga si Giselle lalo na sa personal. Nakita ko na siya sa mga pictures sa cellphone ni Marlon. Hindi siya katangkaran, payat, maputi ang kutis at palangiti ang mga labi niya. Mabait at magalang din siyang makipag-usap sa akin noon. Naramdaman ko na nahihiya pa siya sa akin dahil panay ang gamit niya ng po sa tuwing magsasalita siya. Nakwento nga ni Marlon na bago pa man sila makarating sa bahay, ilang beses pa raw,
na napatigil sa paglalakad si Giselle at nagtanong tungkol sa akin. Ang sabi niya sobrang kinakabahan daw talaga ito na makilala ako. Halata talaga yon sa boses niya noong magkausap kami. Pero hindi naman nagtagal noon at naramdaman ko na kahit papaano ay nagiging magaan na ang loob niya na kausap ako. Sa unang beses na nakilala ko ng personal si Giselle bilang nililigawan ng anak ko ay nagustuhan ko na kaagad siya para kay Marlon. Naisip ko kaagad na makakasundo ko siya dahil nakikita ko ang sarili ko sa kanya. Kagaya ko ay nag-iisang anak lang din pala siya ng mga magulang niya. Pangarap niya na makapagtapos ng pag-aaral at matulungan ng papa at mama niya. Naniniwala raw kasi siya na kailangan niyang suklian ang lahat ng sakripisyo ng mga ito sa kanya, Papa Dudut. Kaya noon pa lang ay natutuwa na kaagad ako dahil mukhang maayos na babae ang napiling ligawan ng anak kong si Marlon, Papa Dudut. Hoy, Selly! Mabuti naman nandito ka pa sa kantin. Patapos ka na bang kumain? Ay, hindi pa, Pia. Halos kakasimula ko lang din mag-lunch. Ay, naku sakto. May kasabay pala akong kumain. Oh, nagbabaon ka pa rin pala ng pagkain mo. Oo, mas tipid eh. Ayan din ang nasa isip ko, kaya palagi rin akong may baon para sa lunch break natin. Ay, maiba ako, no? Kumusta na nga pala yung inaanak ko? Ayun, sa awa ng Diyos, lumalaking mabuti at magalang na anak. Ay, hindi ka ba niya binibigyan ng sakit sa ulo? Naku, hindi. Kagaya ng sabi ko, mabait talaga si Marlon. Masipag mag-aral, saka may nililigawan na ngayon. Ay, talaga? Ay, mabuti ayos lang sa'yo na nanliligaw na yung anak mo. Oo naman. Wala naman akong nakikita na masama sa ginagawa niya, Pia. Binata naman si Marlon at dalagang nililigawan niya. Alam mo kasi, iba na rin ang mga kabataan ngayon. Baka lang makabuntis na maaga yung inaanak ko. Naku, may kilala ko ang anak ko at alam ko na responsable siya sa bawat bagay na ginagawa niya. Nakilala ko na nga rin yung nililigawan niya eh. Talaga? Oo. Paminsan-minsan dumadalaw din sa bahay. Nako mabait naman ba? Oo, mabait saka magalang. Gusto ko na nga ang batang yun para sa anak ko eh. Pero ang sabi ni Marlon, hindi niya minamadali si Giselle. Maghihintay siya na maging handa na si Giselle na sagutin siya. Wala na ba tayong nakalimutan na isama dito sa grocery cart natin, Marlon? Mukhang wala na pong kulang, ma. Nandito na po lahat ng nasa listahan na pinakita nyo kanina. Mabuti naman. Pumwesto na tayo dun sa may pinakamaikling pila na cashier para makapagbayad na tayo. Sige, ma. Tara po. Ang daming tao ngayon dito sa grocery, no? Oo nga po, May. Mabuti na lang sinamahan mo ko at nagawa kong tapusin agad ang pag-grocery ko. Hindi rin naman po ako busy ngayon. Wala ba kayong lakad ni Giselle? Wala po, ma. Umuwi po kasi sila ng parents niya sa Pangasinan para sa birthday celebration ng lola niya. Pero, ma, ano pong tingin nyo kay Giselle? Mukha naman siyang mabait talaga, Marlon. Natutuwa nga ako at napakagalang niya makipag-usap sa akin. Halata na mahiyain talaga siya, lalo na nung unang beses ko siyang makausap. Mahihain po talaga yun. Naalala ko naman yung kaba niya nung sinabi ko na ipapakilala ko siya sa inyo. Namutla yung muka. Tsaka yung labi niya namutla rin. Ay, hindi naman ako mukhang masungit ah. Bakit siya kinakabahan na makilala ko? First time niya raw po kasi na maipakilala sa magulang ng nanliligaw sa kanya. Sabi ko naman po, ang dahilan kung bakit dinala ko siya sa bahay para makilala niya ang espesyal na tao sa buhay ko. Kung sino yung nagbibigay ng buhay sa akin at humubog sa kung sino ako ngayon.
Tsaka gusto kong makita niya mismo kung gaano kabait at kaganda yung mama ko. At nagawa mo pa talagang isingit ang pambobola na yan sa akin. Di nagsasabi lang po ako ng totoo, pero alam niyo ma, mabait talaga si Giselle. At yun ang dahilan kung bakit sigurado ako na siya na ang gusto ko makasama na bumuo ng mga pangarap sa buhay. Ano pala sa tingin mo ang estado ng panliligaw mo sa kanya? Mukha naman pong malaki yung pag-asa ko. Nararamdaman ko po na gusto niya rin ako eh. At malapit niya na ako sagutin, ma. Papadudot kagaya ng sinabi ko kanina, yun ang unang pagkakataon na may naikwento sa akin si Marlon na tungkol sa babaeng nagugustuhan niya. Natuwa ako dahil mas nagiging open na siya sa akin tungkol sa personal na buhay niya. Kahit malapit kami or malapit kami sa isa't isa ay hindi naman kasi namin na pag-uusapan ng tungkol sa bagay na yon. Naisip ko pa nga na kung nabubuhay ang asawa kong si Manuel ay baka mas makapagkwento pa sa kanya si Marlon. Pero nang magsimula na nga siyang magkwento sa akin ay iba ang saya na nararamdaman ko. Para bang mas naging close pa kami, lalo na nang magkwento pa siya ng ibang mga bagay tungkol kay Giselle. Ang saya lang makinig sa mga kwento niya at makita siyang inspirado dahil po sa isang tao. Halos hindi nawawala ang ngiti sa mga labi niya, lalo na kapag hawak niya ang cellphone niya, lalo na kapag kausap niya doon si Giselle. Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, masasabi ko na nagmana si Marlon sa asawa kong si Manuel pagdating sa kung papaano sila magmahal ng isang babae. Kagaya ni Manuel ay nakita ko noon na palaging gusto ni Marlon na kausap si Giselle, mapatext o tawag man. Ganon din kasi si Manuel sa akin noon, papadudot, dahil hindi pa uso ang cellphone noong panahon namin. Madalas akong tinatawagan ni Manuel sa telepono ng bahay namin at madalas din siyang dumadalaw noon sa bahay namin, lalo na noong nililigawan niya pa lamang ako. Kaya naman ayos lang sa akin sa tuwing magpapaalam si Marlon na aalis ng bahay o malilate ng uwi dahil pupuntahan niya si Giselle sa bahay nila. At sa tuwing magkukwento si Marlon ang tungkol sa panliligaw na ginagawa niya kay Giselle, nakikita ko ang kakaibang kislap at saya sa mga mata niya. Bagay na nagbibigay din ng saya sa akin kasi ramdam ko noon kung gaano niya kamahal si Giselle, papadudot. Oh, Marlon, ayos ka lang ba? Opo ma, ayos lang ako. Sigurado ka? Opo. Eh bakit parang ibang boses mo kanina? Nagbubukas pa lang nitong pinto, naririnig na kitang halos nanggigigil dyan sa cellphone mo. May problema ba, anak? Ma, sinabi ko na nga wala akong problema, di ba? Ano po ba mahirap intindihin sa sinabi ko? Ayos lang po ako, kaya hindi nyo na kailangan paulit-ulit na tanungin. At hindi mo rin kailangan na magtaas ng boses habang kausap mo ko, Marlon. Pasensya na po, ma. Ayos lang. Ano ba kasing problema? Sino ba yung parang paulit-ulit na tinatawagan mo? Wala po, ma. Yung kaklase ko lang po yung tinatawagan ko kasi may kailangan ako itanong tungkol sa research paper namin eh. Sige po, papasok na muna ako sa kwarto kasi may gagawin pa ako eh. Sino ba yung umiiyak ngayon ng 10 oras ng gabi? Teka, parang boses ni Marlon yun ah. Ay, makabangon na nga muna nang mapuntahan ko siya.
Ginawa ko naman lahat. Saan ba ako nagkulang? Ba't hindi ako yung pinili mo? Marlon, anak. Ma, sorry po kung nagising kayo. Kailan ka pa natutong uminom ng alak? Pasensya na po. Kailangan ko lang po ng pampatulog. Anak, ano ba talagang problema? Wala po, ma. Ayos lang po ako. Huwag niyo po ako lalahanin. Hindi ka maayos. Magdadalawang linggo ka nang palaging tulala, tapos ngayon, nagpapakalunod ka naman sa alak. Sabihin mo na sa akin ang totoo. Tungkol ba to kay Giselle? Nag-away ba kayo ni Giselle? May hindi ba kayo naging pagkakaunawaan? Ano ba talagang nangyari, Marlon? Kinausap ko po kasi si Giselle. Sabi niya, humito na raw po ako sa ginagawa kong panliligaw sa kanya. Baka naman kasi gusto lang niya na mas makapag-focus muna sa pag-aaral niya. Kaya niya sinabi yun. Ma, hindi po kasi yun yung dahilan kung bakit niya ako pinahinto sa panliligaw ko sa kanya. Ano bang naging dahilan niya? Sabi niya po kasi, sabi niya may boyfriend na raw po siya. May mahal na siyang iba kaya, wag ko na raw sayangin yung oras ko sa kanya. Ma, ba't naman ganun? Ginawa ko naman lahat eh. Ginawa ko lahat para patunayan yung pagmamahal ko sa kanya pero bakit hindi po ako pinili niya? Bakit ako po yung naiwan? Anak, si Giselle lang ang makakasagot sa mga tanong mo, ha? Alam kong mahirap pero sa ngayon, kailangan mong magpakatatag. Hindi lang naman si Giselle ang babaeng pwede mong mahalin. Bata ka pa, Marlon. Marami pang pwedeng mangyari sa buhay mo. Pero si Giselle po kasi yung gusto ko eh. Siya po yung mahal ko. Wala po ibang pwedeng mahalin kundi siya lang. Ma, siya lang po. Mahal ko si Giselle eh. Mahal na mahal ko po siya. Mahal na mahal. Papadudod, alam kong napakabata pa ni Marlon para maramdaman ang totoong pagmamahal para sa isang babae. Marami pa siyang iba na pwedeng makilala at mahalin. Pero sa totoo lang, umasa na rin ako noon na sanay si Giselle na rin ang makatuluyan niya sa hinaharap. Dahil sa ilang beses na dumalaw ito sa bahay, nakita ko kung gaano siya kabait at kagalang. Kaya pati ako ay nalungkot nang malaman ko na hindi niya kayang suklian ang pagmamahal ng anak ko. Na may iba na siyang minamahal kaya pinatigil na niya si Marlon sa panliligaw sa kanya. Nang mga sumunod pang araw noon ay nakita ko ang tila pagbagsak ng mundo ni Marlon. Palagi siyang walang ganang kumain, tulala sa sala kapag uuwi galing sa trabaho, at ang pinakamasakit yung naririnig ko siyang umiiyak gabi-gabi sa kwarto niya. Nadudurog talaga ang puso ko sa nakikita kong pagbagsak niya. At ginawa ko po ang lahat para maiparamdam sa kanya na lilipas din ang lahat ng sakit na nararamdaman niya. Na hindi lang kay Giselle titigil ang mundo niya, na magagawa niyang makausad kahit paunti-unti. Kaya lang ay bago pa man niya magawa yun ay tila sumuko na mismo ang katawan niya. Dahil isang umaga ay hindi na lamang siya nagising. Papadudot. Selly, hindi mo pwedeng pabayaan ang sarili mo. Wala na rin namang dahilan para alagaan ko pang sarili ko, Pia. Huwag mo namang sabihin yan. Wala na si Marlon eh.
Wala na yung nag-iisang tao na nagbibigay ng dahilan para mabuhay pa ako sa mundong to. Selly, Dapat ako na lang yung namatay eh. Dapat ako na lang yung hindi nagising. Dapat ako na lang ang nandyan sa kabaong na yan. tama na yan. Huwag kang magsalita ng ganyan. Alam mo, Pia, akala ko talaga okay na si Marlon eh. Na kahit paano, nakakausad na siya. Magkasabay pa kaming naghapunan noon. At nakita ko na rin siyang ngumiti ulit. Yun pala. Yun na ang huling beses na makikita ko siyang nakangiti. Pia, napakabata pa ng anak ko. Napakabata pa niya para mamatay. May dahilan kung bakit maaga siyang kinuha ng Diyos. Isipin na lang natin na hindi niya na mararanasan pa yung ibang paghihirap sa mundong ito. Selly, lakasan mo lang loob mo, ha? Kailangan mas lalo kang magpakatatag ngayon. Tita Selly, Giselle, anong ginagawa mo dito? nakikiramay po ako. Ikaw? Nakikiramay? Ang lakas naman talaga ng loob mong pumunta talaga dito sa burol ng anak ko. Selly, humilahon ka. Paano ko hihinahon kung nasa harapan ko ang dahilan kung bakit namatay ang anak ko? Tita, wala po akong kasalanan. Wala! Sigurado ka? Kung hindi mo pinaasa ang anak ko, hindi siya masasaktan ng sobra. Hindi ko po pinaasa si Marlon. Kung hindi mo siya pinaasa, sana hindi ka na lang pumayag na ligawan ka niya. O sana, hindi mo na lang pinatagal ang panliligaw niya sa'yo. Giselle, alam ko namang hindi mo obligasyon na mahalin ang anak ko. Hindi mo obligasyon na suklian ang pagmamahal niya sa'yo, pero sana, hindi mo na lang siya pinaasa. Sana hindi mo na lang sinayang ang pagmamahal niya sa'yo. Kaya umalis ka na dito! Umalis ka na! Selly! Huwag mong itulak si Umalis Giselle! ka na dito! Selly! Sandali lang po. Gusto ko lang pong makita si Marlon kahit saglit lang. Wala kang karapatang makita siya dahil ikaw ang dahilan kung bakit nandyan siya sa kabaong na yan! Umalis ka! Umalis ka Tita, na! sorry po. Hindi ko po gusto na mangyari sa kanya to. Hindi ko po gusto mawala si Marlon. Sorry po, Tita. At hindi na rin umubuhay ng mga sorry mo si Marlon! Selly, tama na. Huminahon ka na. Umalis ka na dito, Giselle! At ayoko nang makita yung pagmumukha mo kahit kailan! Naging mabait sa'yo si Marlon. Wala siyang ibang ginawa kung hindi ang mahalin ka. Pero sinaktan mo lang siya. At ikaw ang dahilan kung bakit siya namatay. Ikaw ang pumatay sa anak ko, Giselle. Kaya umalis ka na bago pa kita kaladkarin palabas ng pamamahay ko. Umalis ka na! Bangungot ang kinamatay ng anak kong si Marlon Papadudot. Pero pakiramdam ko ako ang habang buhay na nabubuhay noon sa isang bangungot. At kung pwede lang ay magising na ako sa bangungot na yon. Kung pwede lang na sana ay hindi na lamang totoong wala na ang nag-iisang anak ko. Hindi totoong iniwanan niya na ako. Kaya lang kahit na anong kurot o sampal pa ang gawin ko sa sarili ko. Kahit na anong kirot pa ang maramdaman ko ay hindi na mababago pa ang katotohanang wala na si Marlon. Naalala ko pa ang huling gabi na nakausap ko siya. Nagawa niya akong sabayang kumain ng hapunan pero halos 3 subo lang ng ulam at kanin ang nagawa niya noon. Nagawa rin ngumiti ng mga labi niya kahit namumugto ang mga mata niya. Nagpasalamat din siya kasi palagi ko siyang kino-comfort
Hinahawakan niya ang kamay ko at muling ngumiti sa akin. Akala ko, Papa Dudut, ay okay na siya noon. Ang buong akala ko ay magiging maayos na siya. Umasa ako na kahit papaano ay babalik na siya sa dating sigla kahit paunti-unti, na matututunan na niyang makausad kahit mabagal. Pero hindi pala. Hindi man siya ang sumuko, ang katawan niya naman ang nagdesisyon na hindi na lumaban pa. Papa Dudut, hindi niyo naman siguro ako masisisi kung nagalit ako kay Giselle, lalo na noong dumalaw siya sa burol ng anak ko. Nakita ko kung gaano siya minahal ni Marlon. Walang ibang ginawa noon ng anak ko kung hindi ang ipakita at iparamdam na seryoso ito sa panliligaw kay Giselle. Pero hindi yun nagawang suklayan ni Giselle. Ang nasa isip ko sana noong una pa lamang ay hindi na pinatagal ni Giselle ang panliligaw sa kanya ni Marlon. Sana'y hindi niya pinaasa ang anak ko. Sana'y hindi niya pinalalim ang pagmamahal na nararamdaman noon Wala na rin ng namang anak ko, dahilan Papa para Dudut, sa kanya. Hindi man siya pumatay sa anak ko, para sa akin ay siya ang naging dahilan ng pagkamatay ni Marlon. 2 taon na ang nakakalipas mula nang mawala si Marlon, pero parang kahapon lang nangyari ang lahat. Parang kahapon lang niya ako iniwanan. At umaasa ako na sa paghilom ng sugat ng puso ko, Papa Dudut, dahil sa pagkawala niya, ay maghilom din ang galit na nararamdaman ko para kay Giselle. Dahil alam ko na hindi rin gugustuhin ng anak ko na patagalin ang nararamdaman kong galit para sa babaeng sobra niyang minahal. Salamat po sa pagbasa ng aking liham at sa mga kagaya ko na nawala ng minamahal sa buhay. Naway makausad tayo at matutong magpatawad sa mga nakapanakit sa atin. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Selly. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Barangay Love Stories. Love Stories. May mga pagsasama na mabuti at merong masama. Kaya nga importante na maging matalino tayo sa pagpili para sa huli ay wala tayong pagsisihan. Ikaw, kabarangay, gaano kakahandang pagtiisan ng isang tao para lamang mapanatili ang inyong relasyon? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa mga kabarangay natin na katulad ko ay itago nyo na lamang sa pangalang Maureen. 34 years old at nagtatrabaho bilang supervisor sa isang private company sa Cavite. Ang totoo niyan ay kakadiscover ko pa lamang ng programa ninyong Barangay Love Stories simula ng magka-pandemic. At aaminin kong sobra po akong nagandahan sa kapapakinig. Dahil nakakapulot po ako ng mga aral at inspirasyon sa buhay mula sa mga storyang ibinabahagi ng ating mga kabarangay. Sa bagay, laging sinasabi sa akin ng mga magulang ko na bukod sa mga sarili nating experience, mahalaga po na matuto rin tayo mula sa ibang tao. Ako man ay may sariling karanasan at aral sa buhay na nais na ibahagi, kaya nga ako sumulat dito. Marami rin po kasi akong pinagdadaanan, Papa Dudut. Bata pa lamang ay plinano ko na po ang buhay na dapat ay meron ako bago ako tumungtong ng 30 years old. Kaya nga tulad ng payo sa akin ng parents ko ay nag-aral po akong mabuti at nagtapos. Dahil sa pagsisikap, tiyaga at pagdarasal ay nagkaroon po ako ng magandang trabaho. Bukod doon ay nagkatotoo din po ang isa pang hiling ko sa Diyos. Matapos niyang ibigay sa akin sigab para maging karagdagang inspirasyon ko sa buhay. Hindi nga po nagtagal ay naging magkasintahan kami at nauwi ang lahat sa kasalan. Ay, nakakapagod naman ang araw na to. Sobrang traffic pa pauwi. Oh, darling, nandiyan ka na pala. Pakis nga. Mwah.
Grabe, darling. Amoy isda ka naman. Amoy isda talaga ako. Katatapos ko lang magprito ng isda dun eh. Tara na sa mesa para makakain ka na. Sa itsura mo mukhang sumaba ka sa matinding gera eh. Hindi lang matindi. Sobrang tindi. Ay, pero teka, mamaya na tayo kumain. Papahinga muna ako dito sa sofa. Ay, grabe. Nakaupo rin sa malambot na sofa. Kung alam mo lang, upong sexy na ako dun sa jeep kanina. Sinabi ko naman sa'yo na mag-taxi ka na. Usog ka, tatabihan kita. O ayan. Akin na yung mga binti mo, mamasahihin ko. Uy, grabe naman. Ayos lang. Upo lang ang katapat nito. At saka baka pagod yung mga kamay mo, darling. Mapasma ka pa. Wala namang kaso sa akin. Gusto ko lang makatulong ibsan yung nararamdaman mo. Tsaka, magaling kayang magmasahe itong kamay ko. Alam mo yan. Puro ka talaga kalokohan. Okay nga lang ako. Huwag ka na mag-abala. Maiba nga pala tayo. Kumusta naman ang araw mo dito? Ayun, okay naman. Nasira yung lababo kanina kaya inayos ko. Tapos nakapaglaban na rin ako at nakapagpatuyo. Mamaya ko na lang tutupiin yung mga damit natin pagkatapos natin kumain. Tapusin ko yun habang nanonood tayo ng TV. Naks naman, napakabait naman ang asawa ko. Mabait lang? O syempre masipag din. Yan ang gusto ko sa'yo eh. Pero nakalimutan mo rin sabihin na gwapo. Ano ba yan? Namihasa ka naman yata. Ganun talaga. Pero alam mo, darling, sa totoo lang, nakakapagod din yung mga ginawa ko rito sa bahay. Kahit na mukhang kinaya ko at natapos ko, lawit pa rin ang dila ako. Ibang klase. Ayoko maging ganito hanggang tumanda ako. Alam mo naman na wala ka pang nahahanap na bagong trabaho, di ba? Hayaan mo, kapag may mapapasukan ka na, hindi mo na naman gagawin ang mga gawaing bahay na yan. Ngayon lang naman yan habang naghihintay pa tayo ng tawag mula dun sa mga kumpanya na inaplayan mo. Kung bakit kasi ang tagal-tagal nilang tumawag. Nakakainip din kayong maghintay dito sa bahay natin. May iba namang tumatawag pero hindi mo pinupuntahan kapag ini-schedule ka ng interview, di ba? Di sana may trabaho ka na ngayon, darling. Kaya ako nga hindi pinupuntahan kasi alam kong pangit. Paano mo naman nasabi hindi mo pa nga pinupuntahan? Basta alam ko lang. Nagsisisi nga ako kasi nag-apply pa ako sa kanila eh. Kaya nga nitong nakaraan, nire-research ko muna ng husto yung company bago ko magpasa ng resume. Para kapag may schedule na ng interview, pupunta na lang ako. Kaso yun nga, kung kailan naman sigurado na ako sa kanila, mukhang sila naman ang alanganin sa akin. Basta, huwag ka lang mawala ng pag-asa na makakahanap ka rin ng trabaho na para sa'yo talaga. Hindi talaga. Alam mo iniisip ko, kawalan nilang isang tulad ko. Di ba magaling naman ako? Oo naman. Okay, Tams? Kaya kawalan talaga nila kapag di nila ako kinuha. Asset kaya ako sa mga kumpanya nila. Sa galing ko ba namang to? Oh, paano? Kain na tayo, darling. Medyo nagugutom na kasi ako eh. O sige, ako rin. Biglang nagutom at nadoble ang pagod ko. Papadudot, nagkakilala po kami ni Gab nang pareho kaming umattend sa birthday party ng common friends namin. And that time ay nagtatrabaho siya bilang insurance agent sa isang kilalang insurance company sa bansa. Guwapo, malakas ang karisma at sexy. Ganyan ko po siya i-describe. Mabait din po si Gab at hindi boring na kausap. Mabilis kaming nagkapalagayan ng loob matapos kaming ipakilala ng mga kaibigan namin sa isa't isa. May punto pa nga na tinukso pa nga nila kami kasi pareho kaming single ni Gab. Pero pinagtawanan lang po namin ang mga pang-aasar nila, Papadudot. Dahil nga magka-vibes kami ay nagkapalitan na rin po kami ng numero at social media account. Tapos ay doon na po nagsimula ang pag-uusap namin na nauwi nga sa malalim naming samahan. Nang ikasal po kami ni Gab ay wala pong pagsidla ng kasiyahang nadarama ko. Dahil para sa akin ay siya na ang lalaking sagot sa gabi-gabi kong panalangin sa Diyos na makakasama ko sa pagbuo namin ng pamilya. Kaya lang bago pa lamang kami sa aming kasal nang subukin po ang aming pagsasama. Yon ay nang mawala ng trabaho si Gab at nahirapan siyang makapag-apply muli dahil sa pagiging pihikan niya. Nang mga panahon na yon ay nagkasundo kami na siya na lamang muna ang tatao sa maliit naming bahay dahil nagtatrabaho po ako.
Nangako naman si Gab na pagbubutihin ang paghahanap ng trabaho habang nag-aasikaso sa bahay namin. Wala namang pong kaso sa akin ang pagiging house husband niya dahil wala pa po kaming anak. Nagkasundo kami na mag-iipon muna ng pera at i-enjoyin ang pagiging mag-asawa namin. Hindi nga nagtagal ay nagising na lamang ako isang araw na para bang gusto ko nang maging nanay. Doon ko kinausap si Gab na handa na ako sa pagkakaroon ng anak. Bagay na sinang-ayuna naman niya. That time, probationary na siya sa isang private company at tiwala naman siyang mareregular. At kahit papaano ay meron naman kaming naipon para sa pinaplano naming pamilya. Kaya po ginawa namin ni Gab ang makakaya namin para makabuo ng baby sa lalong madaling panahon. Ay, bakit negative na naman? Ano? Wala na ba talagang pag-asa? Oh, darling. Bakit nakasimangot ka dyan? Eh sinong hindi sisimangot? Tingnan mo nga itong result ng PT ko, oh. Negative na naman. Tingin nga. Oo nga, no? Ibig sabihin, hindi ka pa rin buntis, darling. Ganun na nga. Nalulungkot lang ako. Eh, pangilang PT ko na to. Pero ganun pa rin yung resulta. Bunga, akala ko pa naman this time makakabuo na tayo. Ginagawa naman natin ang lahat pero bakit parang ang hirap? Ay, hindi ko rin alam ang sagot sa tanong mo. Pero hayaan mo na lang siguro. Hayaan? Ano ibig mong sabihin na hayaan ko na lang? Hayaan. Yun bang kung dumating, okay. Kung hindi, okay pa rin. Ikaw nang may sabi. Ginagawa naman natin ang lahat, di ba? Para makabuo tayo ng baby. Kaso mukhang hindi pa to yung time para magkaanak tayo, darling. Kaya ang suggestion ko, hayaan mo na lang. Nandun na tayo sa sinasabi mong hayaan. Kung dumating, okay. Kung hindi, okay pa rin. Eh kaso bakit parang ayos lang sa'yo? Ha? Ano pinagsasabi mo? Sa tono mo kasi mukhang wala kang pakialam kung magkaanak man tayo o hindi eh. Kasi sabi mo hayaan na lang. Alam mong hindi totoo yan, Maureen. Kung hindi totoo, hindi mo rin sana sasabihin na hayaan na lang natin. Kasi hindi ka ba nakakaintindi? Gusto ko na nga magkaanak tayo eh. Tapos ayaw pang ibigay sa atin. Hindi naman natin pababayaan ang magiging baby natin ah. Palalakihin naman natin siya na maayos at saka aalagaan ng mabuti. Bakit ba hindi marinig ng Diyos yung panalangin natin? Bingi ba siya? Dinami mo pa talaga ang Diyos sa kabaliwan mo? Hindi ako baliw. Nagsasabi lang ako ng feelings ko. Pwes, ayusin mo yung feelings mo dahil nakakainis. Lalo ko lang tuloy na patunayan na wala kang pakialam sa nararamdaman ko dahil sa inaasal mo gabi. Alam mo, napipiko na ako sa'yo. O bakit ka nagagalit? Dapat ako yung magalit sa ating dalawa kasi ako yung binabaliwala mo. Wala akong binabaliwala rito, Maureen. Masyado ka lang praning mag-isip. Pwede ba? Kung frustrated ka dahil hanggang ngayon negative pa rin na result ang pregnancy test mo, pwes huwag mong ibaling sa akin. Nananahimik ako rito tapos bigla mo akong aawayin? Ano ka, baliw? Baliw na kung baliw! Pero masama bang gustuhin ko na magka-baby na tayo? Hindi nga masama. Pero ang masama yung questionin mo ang proseso. Alam mo, kung sisirain mo lang umaga ko, mabuti pa pumasok na ako sa trabaho. At least doon hindi ako bubungangaan ng katulad ng ginagawa mo. Alam mong hindi kita bubungangaan kung inaayos mo lang sana yung mga sinasabi mo. Maayos ako. Ikaw ang magulo. Hay naku, ewan ko sa'yo! Umalis ka na nga! Sinisira mong umaga ko! Ikaw ang sumira sa umaga mo, no? At aalis na talaga ako kahit hindi mo sabihin. Panira ka ng araw. Bad trip ka. Tawagin niyo na po akong desperada pero nagkakaedad na po ako, Papa Dudut. At alam naman natin na mahirap sa mga kapwa ko kababaihan ang makabuo o magdala ng sanggol sa sinapupunan habang tumatagal. Bukod doon ay nakaplano na po sa akin na magka-baby pagtungtong ko sa edad na 26 years old. Para naman meron pa po akong lakas at pagkakataon na alagaan ang anak ko. Pero dahil nga sa paulit-ulit na pagkabigo na makabuo kami ni Gab ay pinanghinaan po ako ng loob at nagduda para sa plano sa amin ng Panginoon. May punto na kunesyon ko ang pagkababae ko dahil na rin sa kung papaano tratuhin ni Gab ang sitwasyon namin. Para po kasing hindi mahalaga sa kanya ang feelings ko at ang pamilya na bubuuin namin.
Hanggang sa isang beses ay may nakapagpayo po sa akin na magpakonsulta sa doktor para malaman kung may diferensya ang matres ko, Papa Dudut. Tapos ay doon ko po na-discover na meron akong PCOS. Yun po ang dahilan at tanging hadlang para magkaroon kami ng baby ni Gab sa lalong madaling panahon. Kung daw na ako na palaging negative ang nakikita ko sa resulta ng pregnancy test. Samantalang wala po akong Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nang mga panahon na yon, ay aminado ko na nawala na ako ng gana na isang araw ay makakabuo kami ng baby ni Gab at matutupad ang pangarap kong magkaanak. Kaya nga pareho naming ginugol ang mga panahon namin sa pagtatrabaho. Pero sa aming dalawa ni Gab, ako po ang mas focus dahil may hinahabol akong promotion. Samantalang happy-go-lucky lang sa trabaho niya ang mister ko. Nasabi ko po yon dahil lang dami po niyang panahon para sumama sa mga barkada niya na uminom sa labas o lumaboy. May mga pagkakataon na natutulog ako mag-isa sa kama dahil busy si Gab sa pakikipaglaro sa mobile games sa mga kasamahan niya o di kaya ay kung ano-ano pa pong mga gawain na hindi ko namamalaya na unti-unti na palang nagpapalayo sa amin bilang mag-asawa. Hindi naman po ako mahigpit sa asawa ko. Sa katunayan, ako rin po ang nagsasabi na sumama siya sa mga katrabaho niya tuwing may labas sa mga ito para hindi naman niya maramdaman yung lungkot kapag mag-isa sa bahay namin dahil nasa opisina pa ako at napapadalas ang pag-overtime. Malaki po ang tiwala ko sa mister ko at hindi ako yung klase ng babae na may pagkasilosa. Siguro sabihin na natin na wala akong panahon na isipin ang bagay na yon dahil busy po ako sa pagtatrabaho. Kaya lang ay muli na naman pong sinubok ang pagsasama namin ni Gab bilang mag-asawa nang kung kailan na-promote na ako sa trabaho bilang supervisor ay saka naman siya natanggal sa opisina nila dahil sa pagiging irresponsableng empleyado. At syempre hindi po ulit naghanap ng bagong trabaho si Gab, sa halip ay bumalik siya sa pagiging taong bahay. Oh darling, anong problema mo? Bakit malungkot ka yata? Ay, ano kasi darling? Malaki talaga ang problema ko. Gab, alam mo naman na mag-asawa tayo, di ba? Pwede mong sabihin sa akin ang gumugulo dyan sa isip mo. Nahihiya kasi ako, Maureen. Ayoko na sanang idamay ka pa rito. Bakit ka naman mahihiya sa akin? Katulad nga ng sabi ko, asawa mo ko. Pwedeng-pwede nating pag-usapan kung ano man yung mga problema mo. Ang totoo kasi niyan, na-ospital si nanay at kailangan ko ng tulong pinansyal. Kaso wala naman akong maiabot dahil wala akong trabaho. Pakiramdam ko nagkukulang ko sa kanya bilang anak niya. Sama-sama akong anak. Ay, alam mong hindi totoo yan. Hindi ka masamang anak dahil lang hindi ka nakakapag-abot ng tulong ngayon sa kanila. Ikaw na nga may sabi, wala kang trabaho, wala kang pagkukunan ng pera. Teka nga sandali lang, sino bang may sabi na hindi ka pwede mag-abot ng tulong sa kanila? May pera naman ako, Gab. Kahit paano pwede tayong magbigay. Hindi, wag na darling, nakakahiya naman sa'yo. Ano ba kasing nakakahiya doon? Nanay mo ang pinag-uusapan natin dito. Na kung tutuusin, nanay ko na rin. Hindi siya kung sino-sino lang. Alam ko yon, kaso hindi ko naman gusto yung ideya na ibibigay mo lang yung perang pinaghirapan mo. Kung gusto mo, utahin ko na lang. Babayaran ko na lang kapag nakaluwag-luwag na ako. Hindi mo na kailangang gawin yon. Hayaan mo na lang ako. Kasi pakiramdam ko nga wala na akong silbi. Tapos lalo mo lang pinamukha sa akin na wala akong kwenta. Ano bang pinagsasasabi mo? Alam mo kung anong ibig kong sabihin. Akala mo ba hindi ko napapansin na niyayabangan mo ako? Porque ikaw nagpapasok ng pera sa bahay na to? Wala kang idea kung gaano kahirap ang sitwasyon ko. Ako ang padre de pamilya, pero taong bahay lang ako. Nakaasa ako sa'yo. Ang hirap ng lunukin. Kahit kailan hindi ako nagyabang sa'yo. Ano namang mapapala ko kung gagawin ko yun? Mag-isip ka nga. Tsaka hindi ba kagagawan mo naman kung bakit ka natanggal sa trabaho? May pagkukulang ka bilang empleyado. Kung hindi ka naging irresponsable, hindi ka mawawalan ng hanap buhay. Oh, tapos anong ginagawa mo ngayon?
Bumalik na naman yung dati mong ugali na may pagkapihikan sa ina-applyan. Tapos magkakaganyan ka dahil walang perang pumapasok sa'yo. Tingnan mo tong babaeng to. Ay naku, ewan ko sa'yo. Pagod ako tapos ang sakit mo pa sa ulo. Hindi mo na dapat dinadagdagan yung stress ko kasi mapapanot ako sa mga pinaggagawa mo. Malaki ka na naman eh. Alam mo na yung tama, alam mo na yung mali. Pero bakit kung minsan, daig mo pa yung alagaing bata na nagtatantrums kapag hindi nabibigyan ng atensyon? Hindi ko na dapat to sasabihin sa'yo kaso nakakapikon ka na eh. Excuse me nga ha, maglilinis na ako ng katawan ko para makatulog na. Hoy, Maureen! Hindi pa tayo tapos mag-usap! Bumalik ka rito! Ayoko kita makausap ngayong gabi. Sumasakit ang brain cells ko sa'yo. Hindi po nangyari na binayaran ako ni Gab, Papa Dudut, tulad ng pinangako niya sa akin. Pero hindi ko na rin naman siya siningil pa dahil hindi rin naman po isyo ang pera sa aming mag-asawa. Bukod doon ay pamilya naman niya ang tinutulungan ko. Kung tutuusin ay hindi na dapat niya utangin yon, kaya lang ay medyo mataas ang pride ni Gab. Kaya naman hinayaan ko na lamang siya sa gusto niyang gawin. Kaso hindi na nga po siya nakapagbayad, napadalas pa nang napadalas ang panghihiram niya ng pera sa akin kahit na hindi naman mahalaga ang pinagkakagastosan niya. Madalas kasi luho lang talaga tulad ng bagong sapatos, damit o di kaya ay cellphone. Doon na po ako nagsimulang ma-stress, Papa Dudut. Kasi ako rin po ang nagbabayad ng mga bills and other expenses namin sa bahay since wala siyang trabaho. Siyempre dahil mag-asawa kami ay kinausap ko po si Gab ng masinsinan. Pero imbes na mahinahon siyang makipag-communicate sa akin, ay nag-init po kagad ang ulo niya at sinabihan niya ako na pinagdadamutan ko daw siya o di kaya ay pinagmamalakihan porket ako ang may trabaho sa aming dalawa. At ako rin ang nagbabayad ng mga bills at bumibili ng pagkain namin. Nasaktan po ako, Papa Dudut, dahil ginagawa ko naman ang lahat masuportahan lamang ang pang-araw-araw namin. Dahil ayoko na bang isumbat sa kanya ang kawalan niya ng kakayahang dumiskarte para sa aming pamilya. Kaya lang ay hindi ko na napigilan ang sarili ko na magsabi ng mga sama ng loob ko sa kanya matapos niya akong sabihan ng hindi magaganda. Sa pagdaan ng mga araw ay hindi po naging maayos at mabuti ang relasyon namin ni Gab bilang mag-asawa. Tapos may mga gabi na madalas pa siyang umuuwi ng nakakainom galing sa kung saang bar kasama ang mga katropa niya. Sandali! Nandyan na! Huwag mo namang sirain yung pinto, ano ba? Bakit ngayon mo lang binuksan ang pinto? Kanina pa ako rito sa labas. Alis na! Aray ko naman, Harang-harang ka. Gab! Ay, grabe. Nakaupo rin sa malambot naming sopa. Lasing ka ba? Ako, lasing? Di kaya. Nakainom lang. Sira ulo ka talaga, no? Ano bang problema mo? Bakit kinagagalit? Sino bang hindi magagalit? Pang ilang gabi mo na yung ginagawa. Ano ba talagang problema mo? Bakit pa na yung sama mo sa mga kaibigan mo para uminom? Alam mo ba na nag-aalala ako sa'yo? Iniisip ko kung nasan ka 10 oras ng gabi hanggang madaling araw kasi hindi mo man lang magawang sagutin ang tawag at text ko. Bakit ba? Sino ka? Nanay ba kita? Para sa kaalaman mo, malaki na ako. Kayang-kaya ko ng sarili ko kaya hindi mo na ako kailangan pagalitan ng ganyan. Ang bihira naman mo rin. Yung boss mo nakakabwisit sa tenga. Hindi nga ako ang nanay mo, pero ako naman ang asawa mo. Normal na mag-alala ako sa'yo. Tsaka hindi naman ako magkakaganito kung matino ka lang sana eh. Matino naman ako ah. Wala lang akong trabaho sa ngayon pero hindi ibig sabihin wala na akong kwenta. Lagi mo na lang pinamumukha sa akin na ganun akong klaseng tao. Kaya nakakawalang gana na eh. Alam mo ba yon? At kasalanan ko pa pala ngayon. Ayos ka rin eh, no? Sinong gusto mong sisihin ko? Yung kapitbahay natin? O yung tindero ng balot dun sa kanto? Wala ka talagang kwenta. Napakagago mong kausap. Wag na wag mo ako magsasalita ng ganyan ha. Gago ka.
Gab, bakit mo naman ako sinampal? Ang ingay-ingay mo kasi. Hindi ba titigil yung bibig mo kakaputak? Gusto mo paduguin ko yan? Ano gusto mo? Sabihin mo lang, gagawin ko talaga. Lumayo ka sa akin, hayop ka! Ikaw ang hayop. Kasi kung tao ka, hindi ka putak ng putak. Dapat sa'yo pinapasakan ng basahan sa bunganga para manahimik na. Tigilan mo nga yan, Gab! Ano ba? Oh, ano? Ha? Ano? Nasasaktan ako, sabi! Lumayo ka sa akin! Aray! Walang iya ka talaga. Lalo ko nahilo dahil sa ginawa mo. Wala akong ginagawa rito! Ikaw ang bigla-bigla na lang nananakit! Ano ba problema mo, ha? Kung hindi ka masaya sa buhay mo, huwag mo akong idamay, please lang! Tapos ang kapal pa na mukha mong isisi sa akin kung ano nangyayari sa buhay mo ngayon? Samantala sa pagkakatanda ko, hindi ako nagkulang kakapaalala sa'yo at kakasuporta sa'yo bilang asawa mo! Desisyon mo na hindi magbago para sa ikauunlad ng sarili mo! Nasa iyo yung problema, wala sa akin! Tapos nananakit ka pa! Kung tinitikaw mo na lang yung bibig mo, sana hindi ka na nasasaktan. Hintayin mo ako makatayo rito. Lagot ka talaga sa akin. Subukan mo! Ipadadampot kita sa mga pulis! Papa Dudut, yun po ang unang beses na pinagbuhatan ako ng kamay ni Gab, pero hindi yon ang unang beses na pinagsabihan niya ako ng hindi maganda. Kaya nga doble o sabihin na po nating triple yung sakit at kirot sa dibdib ko dahil sa kagagawan lahat yon ng taong pinakamamahal ko. Siyempre, pinatawad ko pa rin po si Gab nang mahimasmasan siya at nangako sa akin na hindi na niya yon uulitin. Pero hindi rin po niya yon napangatawanan dahil naulit ang pananakit niya sa akin sa tuwing sinisit ako siya o di kaya'y minamasama niya ang mga sinasabi ko tungkol sa kanya. Papa Dudut, mahal ko po si Gab. Malaki po ang pagpapahalaga ko sa kasal namin pero aminado ako na tahimik po akong nasasaktan sa mga ginagawa niya at pinaparamdam niya sa akin. Kung nagkulang man ako bilang asawa, inihingi ko na po yon ng kapatawaran sa kanya. Pero bakit parang kahit na anong gawin ko, pinaparamdam pa rin niya sa akin na hindi sapat ang mga nagawa ko at nagagawa ko. Dahil ba sa babae lamang ako? O dahil asawa niya lamang ako? Kung alam niyo lang kung gaano kahaba ang pisin ng pagtitimpi ko kay Gab, masasabi niyo na sobrang martir ko para manatili pa sa isang relasyon na walang kasiguraduhan kung magtatagal nga ba. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Naniniwala po ba kayo, Papa Dudut, na hindi ikaw ang makakapagpabago sa isang tao dahil ang makagagawa lang noon ay siya mismo? Kung hindi po siya determinado na tulungan ang sarili niya katulad ng pagtulong at pag-alalay mo sa kanya ay hindi siya makakausad o walang pagbabago ang mangyayari sa buhay niya. Natatandaan ko po na ganyan ang eksaktong payo sa akin ng mga magulang ko kaya nga bigla ko na lamang naalala ang lahat ng mga sinabi nila matapos kong gawin ang makakaya ko upang suportahan at tulungan si Gab bilang asawa niya. Aside sa financial support ay hindi rin po ako nagkulang ng moral support sa kanya, Papa Dudut. Kaya nga lang ay hindi ko po talaga kinakitaan ng kahit na kaunting kusa ang mister ko para tulungan ang sarili niya. Dumating po ako sa punto na napapatanong na lamang ako sa sarili ko kung may saysay pa ba ang pakikisama ko sa kanya at ipaglaban ang kasal namin kung siya mismo ay hindi nag-e-effort para sa relasyon naming dalawa. Alam ko na hindi magandang magduda, Papa Dudut, lalo't nag-invest na ako sa kanya emotionally and mentally. Asawa ko siya at kasama ko siya sa lahat ng mga pangarap ko sa buhay. Pero nakakapagod na. May mga gabi na hindi ako nakakatulog ng maayos, kakaiya kung kailan darating yung point na mababago ni Gab ang disposisyon niya sa buhay niya. Para naman sa kanya ang lahat ng mabubuting bagay na kapalit ng pagsisikap at pagsasakripisyo niya. Siya lang din po ang makikinabang noon. Kaya dapat ay hindi niya masamain lalo na at sa akin ang gagaling. Pero akala ko'y wala nang lalala sa mga gagawin pa ni Gab. Pero doon po ako nagkamali, Papa Dudut.
dito! Ano ba yan? Ikaw ang tinatanong ko! Bakit may foil sa damitan mo, ha? Saan mo ito ginagamit? Ano ba pinagsasabi mo? Akin na nga yan. Nagtutupi ako ng mga damit mo tapos nakita ko na lang to dun sa drawer mo. Sabihin mo nga sa akin, nagdodroga ka ba kaya ka may ganito? Ano? Sagutin mo kung lintik ka! Ano kasi, Maureen? Kailan pa? Darling, Tinatanong kita kung kailan pa, Gab! nito lang nakaraang buwan, pero isang beses lang naman yun. Sinong ginagago mo? Sa palagay mo maniniwala ako na hindi mo na yung ginagawa samantalang meron kang ganito sa damitan mo? Kaya palagi kang hingi ng hingi sa akin ng pera? Tapos sa ganito lang napupunta? Pabayaan mo muna kasi ako magpaliwanag. Ano pa bang paliwanag mo? Alam ko na kasi kung saan pupunta ang usapan na to eh. Ang ending, ako na naman yung sisisihin mo. Na kesyo kasalanan ko yung mga kamalasan mo sa buhay. Na masyado akong pakialamera samantalang hindi naman ako ang nanay mo. Na kapag hindi kita pinagbigyan sa gusto mo, kinokontrol ko na yung buhay mo. Di ba yan lagi mong sinasabi sa akin? Ang kapal-kapal ang mukha mong gumawa ng ganitong klase ng katarantaduhan imbis na pagtuunan mo ng atensyon yung relasyon at pamilya natin. Hindi ko maintindihan nasa na ba yung utak mo? Nandiyan pa ba sa ulo mo o nasa talampakan mo na? Kasi kung nag-iisip ka, alam mong hindi to gawain ng matinong tao. Nagawa ko lang naman yun kasi pinilit ako ng mga kaibigan ko. Ano ba yan, Gab? Hinayaan mo lang na kontrolin ka ng mga taong yon? Tsaka, paano mong natatawag pa rin silang kaibigan? Samantalang hindi naman sila mabuting impluwensya sa'yo. Hindi ko na talaga alam ang gagawin ko o sasabihin ko sa'yo kasi ako yata ang unang mababaliw sa atin. Para ako nag-aalaga ng bata na nasa katawan ng matanda. Please lang, ayusin mo ang buhay mo bago ka pasirain ang bisyo mo. Inaayos ko naman, pero... Pero ano? Puro ka na lang dahilan. Ang hirap kasi sa'yo. Hindi ka consistent sa ginagawa mo. Yung gana mo, good for one day lang tapos bukas expired na. Nahihirapan na akong intindihin ka sa totoo lang. Tapos, lalo mo lang pinasakit ang ulo ko matapos kong malaman itong pinaggagawa mong ungas ka. Papa Dudut, dumating po ako sa punto ng buhay ko na parang gusto ko na lamang sampalin ang sarili ko ng maraming beses nang sa ganon ay magising na ako sa katotohanan na hinding-hindi na magbabago si Gab kahit na anong tulong ang gawin ko. At matapos ko ngang malaman ang iba pa niyang bisyo bukod sa paglalasing ay mas lalo lamang akong nadismaya sa kanya, Papa Dudut. Bigla-bigla ay nag-flashback sa akin yung mga sakit at hinanakit na ibinigay niya sa akin sa loob ng aming relasyon. Kaya mas lalong-lalo akong nakumbinse na wala ng pag-asa na magkakaayos pa kami. Pero dahil may pagkatanga ako ay pinatawad ko po ulit si Gab, Papa Dudut. Pero sa kondisyon na magbabagong buhay na siya at hindi na niya isasangkot ang sarili sa ganong uri ng bisyo. Kaso ay hindi ko na alam kung ilang beses nang nangako si Gab tapos sa huli sisirain lamang niya mga sinabi niya at hindi po niya tutuparin. Sa totoo lang, Papa Dudut, laking pagsisisi ko na kinasal ako sa kanya dahil puro na lamang stress at sama ng loob ang idinulot niya sa akin. May punto na parang gusto ko na lamang siyang ibalik sa nanay niya dahil wala pa mang kaming anak ay daig ko pa ang nag-alaga ng sandosenang bata sa katauhan niya. Ang sabi nila ay darating at darating ka rin sa punto na magsasawa ka na kahit mahal mo pa yung tao ay mas gugustuhin mo na lamang na lumayo sa kanya dahil wala ka nang nararamdaman na pagpapahalaga sa relasyon ninyo. Kundi dahil pagnanatili ka pa sa pakikisama sa kanya. Baka makita mo na lamang ang sarili mong hubot-hubad na naglalakad sa kalsada. At yun po ang eksaktong naramdaman ko nang muli ay isangkot na naman ni Gab ang sarili niya sa isang gulo kung saan ay napaaway siya at pansamantalang nakulong. Kinailangan ko pa po siyang tubusin sa presinto at grabe ang kahiyan ng inabot ko para maareglo ang kanyang nagawang kaso. Gab, sira na ba talaga ang tuktok mo?
Ano bang pumasok dyan sa kukote mo para maghamon ka ng away dun sa bar na pinuntahan nyo ng mga kaibigan mo at kamuntik mo pang madisgrasya yung tao? Naiintindihan mo ba na grabing iskandalo ang ginawa mo para puntahan at piyansahan pa kita dun sa presinto? Di sana kung masama ang loob mo, hindi mo na lang ginawa. Pinabayaan mo na lang sana ako mabulok doon kung isusumbat mo lang din sa akin ng... Aray! Bakit mo naman ako pinatukan? Nakuha mo pa talaga magsalita ng ganyan imbis na magpasalamat sa akin dahil pinuntahan kita at inareglo ko yung kaso mo? Gab, ano bang ginagawa mo sa sarili mo? Gusto mo na ba talaga sirain ang buhay mo? Desidido ka na ba talaga mabulok sa kulungan at doon na tumanda? Kasi alam mo kung oo, sabihin mo lang, ibabalik kita doon ngayon din! Baliw! Ah, ako pa talaga? Ako ba yung nakulong at kamuntik na makasuhan? Ako ba yung nanggulo tsaka nakasira ng mga gamit dun sa bar? Ako ba yung lasinggero? Hindi ba ikaw yon? Ikaw lahat yon! Pwede mo huwag mo nga akong baliktarin? Ay, sorry na, okay? Hindi ko lang talaga nakontrol yung emosyon ko kasi naman, napiko na ako at nakainom. Kung hindi naman ako lasing, hindi ko naman gagawin yun. Bakit ba kasi ang hilig mong uminom? Ano bang napapala mo sa pag-inom ng alak? Yung mga perang hinihiram mo sa akin na dapat pinang-a-apply mo, dun lang napupunta. Pag hindi naman kita nabibigyan, nagagalit ka. At minsan pinagbubuhatan mo pa ako ng kamay. Hindi ko na talaga alam kung magbabago ka pa o habang buhay magiging ganyan ka na lang. Anong ibig mong sabihin mo rin? Pagod na kasi ako eh. Pagod na ako. Inuubos mo yung pagkatao ko. Ubus na ako sa'yo. Para akong kandilang nauupos. Buti nga wala tayong anak kasi alam mo kung meron. Tapos ganyan ka pa kapasaway. Eh baka tumalo na lang ako dun sa tulay o di kaya nagbigti na lang ako para magpakamatay. Hindi naman ako nagkulang sa pagiging asawa mo, alam mo yan. Pero may mga gabi na tinatanong ko yung sarili ko. Hanggang kailan? Hanggang saan kita kayang pagtiisan? At pagkatapos nga nitong ginawa mo, narealize ko na ayoko na makisama sa'yo. I'm sorry pero gusto ko na maghiwalay tayo ng landas. Ha? Maureen naman, please. Huwag ka naman ganyan oh. Darling, baka nabibigla ka lang. Seryoso ko, Gab. Ayoko nang pakisamahan ka sa iisang bubong dahil punong-puno na ako sa'yo. Bago man ako humantong sa ganitong desisyon, pinag-isipan ko naman tong mabuti eh. Kaya nga desidido na ako. At wala nang makakapagpabago pa ng desisyon ko. Mahal ko po si Gab pero mas mahal ko ang sarili ko kaya humantong ako sa ganong klase ng pagpapasya, Papa Dudut. At alam kong alam ni Gab na kapag nagbitaw ako ng ganong salita, ang ibig sabihin nun ay seryoso ako at handa ako ng pangatawanan yon. Nang araw na yon ay sinabihan ko po si Gab na mag-alsa balutan na at umuwi na sa bahay ng mga magulang niya. Ako po ang may-ari ng bahay kaya ako ang mas may karapatan sa bahay na yon. Sabihin niyo na po na masama akong asawa pero sana'y isipin niyo rin muna ang mga pagtitimpi ko para kay Gab. Napagod na lamang ako at tinanggap ang katotohanan na hindi talaga para kami para sa isa't isa. Sa kasalukuyan ay mag-isa na lamang po akong nakatira sa bahay namin pero di hamak na mas payapa at masaya. Paminsan-minsan ay dinadalaw ako ng mga magulang ko and other relatives kaya nalilibang ako. Kung tatanungin nyo kung kumusta si Gab, ang balita ko ay nasa poder siya ng mga magulang niya at nakabalik na sa pagtatrabaho. Pero hindi ko na po inalam kung saang kumpanya. Ewan ko po ba, napagod na lamang ako na isangkot sa kanya ang buhay at sarili ko matapos na mga nangyari sa amin. Oo, nandun ang panghihinayang at lungkot kasi kinailangan naming maghiwalay. Pero minsan mas makakabuti yon dahil hindi nakabubuti sa aming sarili kapag magkasama po kami. Papa Dudut, maraming salamat po sakaling mapili po ninyo ang story ng buhay ko at sana kinapulutan ito ng aral at inspirasyon ng ating mga kabarangay. More power pa po sa Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Maureen. Barangay Love Stories. Love Stories.
Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever.